pong tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghaga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Inoong RJ Dipangan, sumasahipapawid mula dito sa bayan ng Concepcion Tarlac, sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na isasagawa ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa mga magulang, nakatatanda at may otoridad. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ayan, makikita sa inyong mga screen mga bata ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan lamang ito sa pahina 256 hanggang pahina 287. Tara na, atin munang balikan ang ating nakaraang aralin. Ang ating paksang tinalakay ay tungkol sa mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa magulang at nakatatanda. Ano-ano nga ba ang mga angkop na kilos na ito? Abay, alam na alam nyo ito. Kung ang inyong sagot ay ang mga tumulong, alagaan, magkaroon ng bukas na komunikasyon, maging sensitibo sa ikikilos at mga sasabihing salita, pahalagahan, pag-unawa sa kanilang damdamin, gawin silang halimbawa, mag-aral mabuti, at syempre higit sa lahat ay ang mahalin ang ating mga magulang at nakatatanda. Kung yan ang inyong mga sagot, abay magaling. Mukhang talagang natutunan at naisabuhay nyo ang ating aralin. Mahalaga na ang mga ito ay buong husay na isabuhay upang maipakita ang tunay na halaga ng ating mga magulang at nakatatanda. Ang ating aralin para sa araw na ito ay ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang. Kung noong nakaraan ay patungkol sa mga magulang at nakatatanda, ngayon naman ay sa mga taong pinagkalooban ng otoridad. Ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa otoridad. Ito ang ating magiging talakayan ngayong araw na ito. Muli, ang mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa otoridad. Siguro napapatanong kayo, sino ba ang mga otoridad? Sila ang mga taong pinagkalooban ng kapangyarihan na mamahala o magpatupad ng mga alituntunin, patakaran o mga batas, katulad halimbawa ng mga guro. Sila ang may otoridad pagdating sa paaralan. Ang mga doktor naman pagdating sa ospital. Ang mga manager pagdating sa bangko. At marami pang iba. Ang lahat ng ito ay napasa sa ilalim sa otoridad.
maging ang pinakamataas na taong napagkalooban ng otoridad tulad ng Pangulo ng Bansa ay napasa sa ilalim din sa otoridad na kailangan din yung sundin. Ang sino mang tao na napagkalooban ng otoridad ay may kapangyarihang magtalaga at magpatupad ng mga panuntunan o ng mga batas. Ang pagkakaroon ng ganitong tungkulin ang nagbibigay ng karapatan sa taong may otoridad upang mapanatili ang pagkakaisa, ang pagtutulungan, ang kapayapaan, ang disiplina at kapakanan ng mga taong nasasakupan upang makamit ang kabutihang panlahat. Kung kinikilala ng kanyang mga nasasakupan ng halaga ng kanyang otoridad, ito'y madaling maisa sa buhay ang pagsunod at ang paggalang. Ngayon, nais kong pakinggan ninyo ang babasahin kong kwento, kaya makinig mabuti sa mensahe ng kwento. Ang pamagat ng kwentong aking babasahin ay Ina at Anak. Handa na ba kayo? Si Aling Dory ay isang respetadong guro sa paaralang kanyang pinagtuturuan. Isa siyang simpleng tao at namumuhay ng payak. Hindi niya pinapayagang mamuhay ang kanyang mga anak na bumili ng mga bagay na hindi naman kailangan. Ang kanyang pamilya ay may maayos na pamumuhay. Nagtatrabaho si Aling Dory sa pamahalaan. Mayroon siyang mataas na pagpapahalaga at respeto sa batas at tinuturuan din niya ang kanyang mga anak na maging ganoon din. Lagi siyang pumapasok sa paaralan at hindi rin siya nahuhuli sa takdang oras. Maunawain siya at magiliw sa mga mag-aaral na kanyang tinuturuan at maging sa mga kasamahang guro sa paaralan. Sa kanilang pamayanan ay laging maaasahan ang kanyang pakikisa at pagtulong sa mga proyekto tungkol sa pagkagandahan at pangkalinisan. At syempre ito'y kapuri-puri na ginagawa ni Aling Dory. Siya ay laging modelo. Nagtatanim siya ng mga halaman sa kanilang bakuran at laging pinanatili na maayos ang pagtatapon ng basura. Minsan, isa sa mga anak ni Aling Dory na si Koy ay umuwi ng bahay ng balisa. Bakit kaya? Kumain lamang ito at nagpaalam upang pumunta sa bahay ng kanyang kaibigan. Pinayagan naman siya ng kanyang ina na si Aling Dory. Kinagabihan, pinuntahan si Aling Dory ng isang pulis. O SPO Castillo, bakit po kayo napadalaw? Ano po ang may paglilingkod ko sa inyo? Pasok po kayo, wika ni Aling Dory. Salamat ma'am, sabi naman ni SPO Castillo. Kasama ko ang inyong anak at ang kanyang kaibigan. Gusto nilang pumasok sa auditorium para makapanood ng programa na inihanda ng kolehiyo, subalit iisa lamang ang dala nilang tiket. Tinanong ko sila kung bakit. Subalit tumakbo sila. Nahuli ko sila at kasama ko ngayon upang ihatid sila sa inyo. Ganoon ho ba? Sabi ni Aling Dory. Pakinggan muna natin ang mga bata. Koy, ano ang iyong dahilan at bakit ninyo nagawa iyon? Inay, kailangan po namin mapanood ang programa dahil may reaction paper po kami na kailangang ipasa sa aming takdang aralin. Mayroon po akong pera, ngunit para sa iisang ticket lamang at ang aking kaibigan ay walang pangbayad. Nang hulihin kami, natakot po kami, kaya po kami tumakbo. Hindi mo ba alam na mali ang umiwas o tumakas sa mga alagad ng batas, anak? Wika ni Aling Dory. Ang pag-iwas sa kanila ay pagtanggap na ikaw ay nagkasala. At isa pa, ang hindi pagiging tapat ay katulad na din ng pagnanakaw. Gayon, pahihiramin ko muna ang iyong kaibigan ng pambili ng tiket. Maaari niya akong bayaran kung kailan siya magkakaroon ng pera. Humarap si Aling Dory kay SPO Castillo at nagwika. Salamat po sir sa pagpapatupad ninyo ng inyong tungkulin at natutunan namin ang aming leksyon. Ngayon mga anak, humingi kayo ng paumanhin kay SPO Castillo sa kanyang paghabol sa inyo.
Ang dalawang mag-aaral ay humingi ng paumanhin kay SPO Castillo at ang kanilang mga mata ay nagpapahayag ng respeto at paghanga sa pulis. Ayan, so naiintindihan niyo ba ang kwento? Nakuha ba ninyo ang mensahe nito? Ano ang mensahe ng kwento? Maraming mensahe ang naisiparating ang kwento, hindi ba? Siyempre, una na dito ay ang pagpapakita ni Aling Dory ng pagiging mabuting halimbawa. Si Aling Dory bilang taong pinagkalooban ng kapangyarihan kasi nga isa siyang guro. Siya ay nanguna sa pagpapakita ng mga mabubuting halimbawa. Nakikiisa siya, tumutulong siya sa pamayanan nila, maggiliw siya sa kanyang mga mag-aaral, at ikalawa, ang kahalagahan ng pagsunod sa mga batas. At ang ikatlo ay ang pagrespeto sa mga may otoridad. Base sa kwento, angkop ba ang ikinilos ni Aling Dory? Siyempre, angkop ang ikinilos niya sapagkat hindi niya kinonsinte ang anak niya na lumabag sa mga pinapatupad na batas. At sa katunayan, nagpakita pa ito ng kahinahunan habang inaalam niya ang buong pangyayari mula sa kanyang anak. Tinuruan pa niya ang kanyang anak na magpakumbaba at humingi ng tawad sa nagawang pagkakamali. Naiintindihan ba? Sige, halina dumako na tayo sa mga angkop na kilos ng pagsunod at paggalang sa mga taong may otoridad. Ano-ano ba ang mga ito? Ang una ay ang ibigin ang puong may kapal. Ikalawa, maging masunurin sa mga batas. Ikatlo, gampanan ang tungkulin o obligasyon. Ikaapat, ipakita ang paggalang at pagsunod ng may kababaang loob. Ikalima, ang ibigay ang pagtitiwala. Ika-anim, ay isabuhay ang disiplina. At ang panghuli, ang ipanalangin ang kanilang kaligtasan. Sige, tara, isa-isahin natin. Ang una, ibigin ang buong may kapal ng buong puso. Inuulit ko, ang una ay ang ibigin ang buong may kapal ng buong puso. Kung iniibig natin ang buong may kapal, hindi natin kakalimutan ang kanyang mga tagubilin sa paggalang sa mga taong may otoridad. May mga taong pinili ang Diyos upang pagkalooban ng tungkulin at pagkatiwalaan ng kanyang otoridad. Kaya marapat lamang na igalang natin ang mga taong ito. Tandaan, ang una ay ang ibigin ang buong may kapal ng buong puso. Ang ikalawa ay ang maging masunurin sa mga batas. Inuulit ko, ang pangalawa ay ang maging masunurin sa mga batas. Isa sa angkop na kilos upang ipakitang paggalang at pagsunod sa mga taong may otoridad ay ang pagiging masunurin sa mga batas. Halimbawa na lamang ay ang pagsunod sa mga batas trapiko. Ikalawa ay ang pagpulot ng mga basura at pagtapon nito sa tamang lagayan. Isipin na lang natin kung ang mga tao ay hindi marunong sumunod sa mga batas. Ano ang magiging kahinat na lahat? Halimbawa, kung ang mga tao ay hindi marunong magtapon ng basura sa tamang lagayan, magiging marumi ang ating kapaligiran. Pangalawa, kapag ang mga tao ay hindi marunong sumunod sa batas trapiko, magiging magulo ang mga sasakyan sa kalsada. Magkakaroon ng kaguluhan. Maaapuso ang mga karapatan sapagkat sa pamamagitan ng mga batas na pinapatupad, maiingatan at may paglalaban ang dignidad at karapatan ng mga tao. At ito ay magbubuklod tungo sa pagkamit ng layuning maging ganap, kaya nga mahalaga na maging masunurin sa mga batas. Kayo mga bata, kayo mga anak, kayo ba'y sumusunod sa mga batas? Kayo ba'y masunurin sa mga batas? Ang panalangin ko sana, lagi niyong sinusunod ang mga batas.
Ano-ano pa ang mga maaaring angkop na kilos ng paggalang at pagsunod sa otoridad? Ang pangatlo, ang gampanan, ang tungkulin o obligasyon. Ulit ko, ang gampanan, ang tungkulin o obligasyon. Bilang isang nilalang, hindi lang tayo nagtataglay ng mga karapatan, kundi may tungkulin o obligasyon din tayong dapat na gampanan. Maiiwasan ang anumang paglabag sa paggalang kung buong husay mong ginagampanan ang iyong tungkulin o obligasyon. Bilang isang bata, ano ba ang iyong mga obligasyon o tungkulin? Una na riyan, ang obligasyon o tungkulin mo sa iyong mga magulang na igalang at irespeto sila. At syempre, kaakibat na yan ang pagsunod sa kanilang mga pinag-uutos at ang pagtulong o ang simpleng pagtulong sa mga gawaing bahay. At syempre, bilang isang mabuti at masunurin na bata, kailangan mo ring sundan ang tungkulin o obligasyon mo na sundin at igalang ang mga taong nasa otoridad. Ang ika-4 na angkop na kilos ay ang ipakita ang paggalang at pagsunod ng may kababaang loob. Naulit ko, ang ipakita ang paggalang at pagsunod ng may kababaang loob. Ang pagkilala sa mga otoridad ay maaaring lantaran, katulad na lamang ng pagsunod sa mga batas. Kapag ang mga batas na kanilang ipinapatupad ay ating isinasakatuparan, nagpapakita lamang ito ng kababaang loob. Ibig sabihin, tinatanggap natin na tayo'y napapasailalim sa kanilang kapangyarihan. Inuulit ko, pang-4 ay ang pagpapakita ng paggalang at pagsunod ng may kababaang loob. Laging tatandaan, laging susundin at igagalang ang mga taong nasa otoridad. Ang susunod naman ay ang ibigay ang pagtitiwala. Inuulit ko, ibigay ang pagtitiwala. Katulad sa isang may sakit na ipinapaubaya ang lahat sa doktor upang siya ay pagilingin. Hindi ba kakatulong kung lagi na lang nag-aalinlangan sa mga otoridad, lalo na kung gagawa ang mga iyan ng kanilang mga desisyon? Mahalaga ang pagtiwala. Sabi nga, bago magduda o mag-alinlangan sa kanila, ay kailangan munang ibigay ang tiwala. Ang tiwala kasi nakapagbibigay ng kumpiyansa sa tao na gawin na maayos ang kanyang trabaho. Inuulit ko, ang pagbibigay ng tiwala ay napakahalaga o napaka-importante para sa mga taong may otoridad. Naiintindihan ba? Sa putong ito, klaro ba ang lahat, mga bata? Sige. Ang susunod naman ay ang isabuhay ang disiplina. Inuulit ko, isabuhay ang disiplina. Isa ito sa angkop na kilos ng pagsunod at paggalang, sapagkat ang taong may disiplina di kailanman gagawa ng paglapastangan sa kanyang magulang, nakatatanda at lalo't higit sa mga otoridad. Kapag ang lahat ay may disiplinang taglay, walang kaguluhan na magaganap. Magiging maayos ang lahat. Ang pagiging disiplinado ay pagiging responsable sa lahat ng bagay. Ito ang kailangan upang maging kaaya-aya ating pagkikipag-ugnayan araw-araw. At laging tatandaan, mga bata, mga anak, ang disiplina ay laging nag-uumpisa sa ating mga sarili. At sana, turuan din natin ang ating mga kaibigan, ang ating mga kapatid ng kaparehong disiplina. Ayan, sa putong ito, mga bata, kayo ba'y nakakasunod pa ba? Sige, tuloy tayo. Ang panghuling angkop na kilos ay ang ipanalangin ang kanilang kaligtasan. Ulit ko, ipanalangin ang kanilang kaligtasan. Bakit natin kailangan gawin ito? Bakit natin kailangan silang ipanalangin? Madalas, ang mga taong may otoridad ay ang mga nangunguna sa mga samahan. Kaya, marapat lamang na ipanalangin ang kaligtasan nila sa lahat ng oras upang kanilang matupad ang lahat ng kanilang tungkulin, ang kanilang plano at ang kanilang mga balakid. Tayo rin ang apektado kapag ang mga otoridad ay napahamak.
dahil hindi nila magagampanan na maayos ang kanilang mga trabaho o responsibilidad. Halimbawa na lamang kapag napahamak ang inyong guro. Hindi siya makakapagturo kasi siya'y napahamak o merong masamang nangyari sa kanya. Kaya marapat lamang na lagi nating ipanalangin ang kanilang kaligtasan. Uulitin ko lang ang mga angkop na kilos ng pagpapahalaga at pagsunod sa otoridad. Ang maangkop na kilos ay ang una, ibigin ng poong may kapal. Ikalawa, ang maging masunurin sa mga batas. Ikatlo, gampanan ang tungkulin o obligasyon. Ikaapat, ipakitang paggalang at pagsunod ng may kababahang loob. Ikalima, ibigay ang buong pagtitiwala. Ikaanim, ay isabuhay ang disiplina. At ang panghuli, ang ipanalangin ang kanilang kaligtasan. Ayan, isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa pinapakita niyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak. Ito'y hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Ngayon, bilang pangkalahatan, mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una na riyan, bilang isang kabataan, inaasahan na magiging mabuting halimbawa sa lahat ng aspeto ng iyong pamumuhay. Ikalawa, kung kayo ay kinakikitaan ng inyong kapwa ng pagiging magalang at masunurin, hindi mahirap para sa inyo ang makaranas ng paggalang mula sa inyong kapwa. At ikatlo, sa pag-iingat ninyo sa inyong karangalan sa pamamagitan ng patuloy na paggawa ng mabuti at pag-iwas sa paggawa ng masama, ang paggalang ng iba ay inyo ring mararanasan at ipagkakalob ito sa inyo ng may kusa at may kalakip na pagmamahal. Umaasa ako na naunawaan ninyo ang ating talakayan. Sa putong ito, para malaman natin kung may natutunan kayo, magkakaroon tayo ng mailing pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat na papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa kanilang mga radyo. Mayroon lamang tayong 5 katanungan. Isusulat lamang ang salitang tama kung wasto ang mga pahayag at isulat ang mali kung hindi wasto. Handa na ba kayo? Ready na ba? O para sa unang bilang, maging huwaran sa pagtupad sa tungkulin ng pagkukunan ng mabuting halimbawa ng kapwa. Maging huwaran sa pagtupad ng tungkulin na pagkukunan ng mabuting halimbawa ng kapwa. Ang tamang sagot ay tama. Ikalawa, ang bawat mamamayan ay may tungkulin o obligasyon na dapat gampanan. Inulit ko, ang bawat mamamayan ay may tungkulin o obligasyon na dapat gampanan. Ang tamang sagot ay tama. Ikatlo, maging magalang at magkaroon ng disiplina. Inulit ko, maging magalang at magkaroon ng disiplina. Ang tamang sagot ay tama. Ikaapat, malaking tulong ang pagkakaroon ng pag-alinlangan sa mga otoridad lalo na kung gagawa sila ng mga patakaran. Malaking tulong ang pagkakaroon ng pag-alinlangan sa mga otoridad lalo na kung gagawa sila ng mga patakaran. Ang tamang sagot ay mali. Ikalima, ang tanging paraan upang maipakita ang paggalang sa mga otoridad ay ang pagsunod sa kanilang mga ipinapatupad na batas. Ang tamang sagot ay tama. Ayan, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay mabuting tao. Naghanda ako ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya.
Sakali man na kailangan ninyong patnubay na inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-aatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magkabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral at sa buhay na inyong natutunan ng araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 8, Ginoong RJ Tipangan, na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Muli, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon nga ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Welcome to Aral TarlakHenyo. Here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. Hello, young scientists! This is Teacher Princess Marie Dueñas, your teacher broadcaster for today here at Concepcion Tarlac via remote live broadcast to deliver our lesson amidst this pandemic. Hello, hello, hello! Welcome to another fun-filled episode here in the world of science. How are you, young scientists? I hope everyone is safe and healthy while learning with us. And I just want you to know that we really appreciate your time and efforts in learning, and don't worry if you cannot be able to grasp all the lessons. As long as you're doing your job and you are trying your best, you matter. Make sure you are seated comfortably, geared with your pen, paper, module, and of course, you have your very good. You have your ready mind. And feel free to comment in our comment box below to see if you really understood our lesson, okay? And at this juncture, you may now get your printed module in Science 8. Reminder, take good care of your modules so we can still use them again. I know many of you have watched and learned from our previous lesson about the types of elements. What are these types of elements again? Very good. So these are metal, non-metal, and metalloid or semi-metal. Okay? But
we won't be able to know if you did learn if you don't have our short review. Are you ready? Okay, so now this is a 5-item review quiz. All you have to do is to write the correct answer. Let's have number 1. Alkali metal is to metal. Carbon group is to letter A, non-metal, letter B, metal, letter C, metalloid, or letter D, element. Now take down your answer. The correct answer is, you got it right, it's letter A, it's non-metal. Now let's have number 2. Brittle is to non-metal, malleable is to blank. Letter A, metal, letter B, non-metal, letter C, metalloid, or letter D, both A and B. Now take down your answer. The correct answer is, again, very good, it's letter A, it's metal. Who got it right? Okay, so let us have number 3. Top to bottom, increasing metallic property. Right to left, blank non-metallic property. Letter A, increasing. Letter B, decreasing. Letter C, either increasing or decreasing. Or letter D, none of the above. Take down your answer. The correct answer is, very good, it's letter B, it's decreasing. Excellent. Now let's have number 4. Halogens is to highly reactive non-metal. Blank is to highly reactive metal. Letter A, noble gases. Letter B, nitrogen group. Letter C, alkali metal. Or letter D, alkaline earth metal. Now take down your answer. The correct answer? Yes, it's letter C. It's the alkali metal. Good job. And now let's have number 5. Alkaline earth metals is to reactive. Noble gases is to blank. Letter A, most reactive. Letter B, quite reactive. Letter C, least reactive. Or letter D, super reactive. Now take down your answer. The correct answer is, hooray! It's letter C. It's least reactive. Perfect. Okay, so it seems that you really understood your previous lesson, and for that, congratulations, learners. And how about those who didn't get it? Okay, so there's always room for improvement. Okay, next let's have, since I have mentioned and we already discussed about the trend in the periodic table regarding the metallic and non-metallic property of an element. Therefore, through these, we can be able to understand our next topic for today. Are you ready? Alright, so remember, at the end of this session, you are expected to use the periodic table to predict the chemical behavior of an element. So since we mentioned that element in the periodic table has the tendency to either lose or gain electrons, our lesson has something to do with it. Do you have an idea on what will be our lesson for today? Well, stay tuned in this session so you can learn a lot about our topic. First, let's try to unlock the following terms. All you have to do is to arrange the jumbled letters with the given pictures as your hint. Are you ready? Okay, so let us have number 1. What do you think is the picture would like to tell you? You have an idea? Well, very good. This one is what we call the cation. Next, let's have number 2. What do you think this picture would like to tell you? We have the following jumbled letters there. What do you think this is? Okay, so it is an ion. Very good. Next, number 3, we have
Okay, so what do you think this picture would like to tell you? Yes, it is ionic. Very good. How about number 4? We have, good job learners, we have bonding. Okay, so last but not the least, we have, okay, good job. So we have atom. Alright, so very good learners. Now, were you able to guess what will be our topic for today? Okay, so our topic for today is all about, very good, it's all about ions. Okay. And our learning objectives for this lesson are the following. Number 1, define ion and ionic bonding. Number 2, use the periodic table to determine which type of element loses or gains electrons. And number 3, apply the values of given and take. Okay, once again, our learning objectives for this lesson, we have the following. Okay, so number 1, define ion and ionic bonding. Number 2, use the periodic table to determine which type of element loses or gains electrons. Number 3, we have apply the values of give and take. Okay, so previously, we introduced the periodic table as a tool for organizing the known chemical elements. In this lesson, we will learn what ions are and how they are formed. So what do you think is an ion? What is an ion, class? Do you have an idea? Okay, so when we talk about an atom gains or loses electrons. They develop a charge, okay? So recall that electrons are subatomic particles that are negatively charged, okay? So the gain or loss of electron will create a charge. Once again, the gain and loss of electron will create a charge. And that charge is what we call the ions. Very good. Okay. So an ion, class, is a charged particle, and that it is a charge because it contains an unequal number of protons and electrons. So we all know that an atom have neutral charge because they have an equal amount of protons and electrons. But when an atom loses electrons, they became positively charged. And what do you think are these positively charged? The positively charged ion is now called the cations. Very good. Easy way to remember this is by saying cats have paws, or cats are, or cat paws, meaning we have cations that are positively charged. Okay? So on the other hand, when an atom gains electron, they became negatively charged. Negatively charged ions are called anions, okay? Which of the elements in the periodic table were considered cations? In many cases, elements that belong to the same group or vertical column on the periodic table form ions with the same charge because they have the same number of valence electrons. Thus, the periodic table become a tool for remembering the charges on many ions. For example, all ions made from alkali metals, the first column on the periodic table have a 1 positive charge. Ions made from alkaline earth metals, the second group on the periodic table, have a 2 positive charge. On the other side of the periodic table, the next to the last column, the halogens that we call it form an ions having a 1 negative charge. So don't forget that, learners. So the figure shows how the charge on many ions can be predicted by the location of an element on the periodic table. Note the convention of first writing the number and then the sign on an ion with multiple charges.
So if you're going to write the ion and its charges, don't put, for example, we have on the screen the barium. So do not put two positive charge, two negative 2 or positive 2 charge, but instead put barium as 2 positive charge. Okay? So therefore, metals have the tendency to lose electrons, so they call it cations. And non-metals have the tendency to gain electrons, so they are anions. Okay? So metals donate and non-metals accept. Example element that we have is the sodium and the chlorine. So sodium chloride is commonly found in most households and is stable salt. When you try to find sodium in the periodic table, you will find that it is in group 1. Okay? This means that it only have 1 electron in its outer shell and requires 7 to fill up its outer shell. Chlorine is in group 7 of the periodic table. This means that it has 7 electrons in its outer shell and requires 1 more to fill its outer shell. Okay? So to make sure that they both have a full outer shell, so the sodium atom gives the chlorine its outer shell electron. So this means that the sodium outer shell is now completely empty, and therefore the shell below it becomes the outer shell, which is already filled. So as the chlorine accepts the electron, it completes its outer shell. Okay? So now, since we already know which part of the periodic table or which element in the periodic table is cation or anion, now let us define ionic bonding. Do you have an idea of what ionic bonding is? Well, if you have an idea, just type it or comment in our comment box below. Okay? So what is ionic bonding? Ionic bond is called, or also called as electrovalent bond, the type of linkage formed from the electrostatic attraction between oppositely charged ions in a chemical bond or compound. Such a bond forms when the valence or outermost electrons of one atom are transferred permanently to another atom. So, what do you think is the importance of studying ionic bonds? How are they significant on Earth? Do you have an idea? Well, most of the organic compounds are synthesized due to the presence of ionic bonds. By this type of bonding, it is now easier to know their interactions to produce specific compounds. Okay? So remember, ionic is when electrons are given, and when the electron is given the atom involved become ions with opposite charges. And the opposite charges attract together to form the bond. Okay? So I hope you got our lesson for today. And now, let us try to answer the given activity. Are you ready? Alright, so let us have our direction. Tell whether an element presented is a cation or an ion. And all you have to do is to indicate its charge. Are you ready? Okay, let's have number 1. Number 1, we have the element magnesium. So it is very good. It is a cation with 2 positive charge. Number 2, we have chlorine. What is the charge of this? Very good. It is a 1 negative charge and it is called an ion. How about number 3? We have the fluorine. The iron, rather. So we have, very good, it's a cation with 3 positive charge. Number 4, we have the element barium. Correct. It is a cation with 2 positive charge. Number 5, we have bromine. You got it right again. It's an ion because it has 2 negative charge. Very good, learners. For this, I think you deserve an amazing mark. Let's do it all together. Ready? And 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sigh amazing. Okay, so to sum up our lesson for today, class, when an atom gains or loses electrons, they develop they develop a charge. And this charged atom is called, you got it right, it's called ion. Okay, so elements obtain their charges when it either loses or gains electrons.
If an atom gains electron, they became what we call cation, which are positively charged ions. And if an atom loses electron, it became an ion, which are negatively charged ions. Very good. And we all know that an element that are considered metals usually form cation, which gives off electron. And elements that are considered non-metals usually are anions because they are accepting electrons. Okay? So this gaining or losing electron enable bond formation or what we call the stability. And that's why we have a ionic bond that form when two opposite charges attract. Okay, to see if you have learned something from our lesson for today, let's answer this activity. Are you ready? Do you have any questions? Very good. So I think you are really ready. Okay, so let's have our direction. Our direction is tell whether the statement is have if you think it is true, and wala if you think the statement is not true. Once again, tell whether the statement is have if it is true, or wala if it's not true. Okay, so let us have number 1. Opposite charges or opposite charge ions attract. Is it have or wala? Yes, it's have. How about number 2? The positively charged ions became anions. Have or wala? You got it right again. It's wala. Alright, so let us have number 3. Elements tend to lose or gain electron to form bonding or to become stable. Is it have or wala? You got it right. It is have. Now let us proceed to number 4. Anions are negatively charged ions. Anions are negatively charged ions. What do you think this is? Is it have or wala? Take down your answer. Okay, so the answer is it's have. Very good, young scientists. Now let us proceed to number 5. Metals hold electron relatively loosely, so they mostly form anions. Is it have or wala? Again, metals hold electron relatively loosely, so they most form anions. Is it wala or have? The correct answer? Yes, it is wala. Very good. So I think you deserve an amazing clap, young scientists. Ready? Let's do it all together. And 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sigh, amazing. Okay. So for our application, we have you ever or have you had an experience of giving and receiving help, whether it be financial or service? And how does it feel to experience being helped and assisted? Can you write it down in your notebook, your answer, and let your friend with it? Well, thank you for answering, learners, and I am very happy that all taking in our lesson, okay? So, to further enhance your learning from today's lesson, I will give you a task, okay? So, different elements are found in our home that we usually take for granted. So, what you're going to do instead of doing this is just focus on writing the things that you think you have given to other person and the things that you think you have accepted from other person. Okay? So, thank you so much, learners, for listening. Another chapter in this learning journey has been unlocked. I hope you had a great time learning with Teacher Princess. And do you have any questions? Well, if you don't have any questions, class, or if you don't have any questions, very good. But if you have questions, feel free to contact me at 0909-321-6972. 0909-321-6972.
And don't forget to like our Facebook page, RTV Tarlac Channel 26. Okay? So, once again, I am Teacher Princess Marie Dueñas, your anchor teacher in Science 8. And remember our hashtag, Aral TarlakHenyo, Angat Tarlac, Shine Tarlac, Lead Tarlac. Bye-bye! One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. One FM. Paniki New Public Market bukas na sa publiko. Formal nang binuksan sa publiko ang bagong palengke sa Paniki Tarlac. Pinangunahan ni Paniki Mayor Max Rojas at Vice Mayor Aideben Rojas ang isinagawang blessing and ribbon cutting nito, kasama sina Senator Amy Marcos, Congressman Jaime Cuangco at iba pang opisyales. Sa mensahe ni Mayor Rojas, binanggit nito ang dahilan kung bakit kamakailan lang binuksan ang bagong palengke ng bayan. Kaya nga po na-delay ang pagbubukas ng ating palengke dahil nga po sa dumating na pandemic dito sa ating bayan at sa buong mundo. Kaya na-delay ang pagbubukas ng ating palengke. Alam niyo po, ito po ay bagong-bagong palengke. Dahil nga po sa nangyaring sakuna, sa pagkakasunog ng dating palengke, kaya naman po naisip namin ng ating yumaong Congressman Charlie Coangco, ama ni Jaime, na ilipat na ang bagong-bagong palengke dito sa Barangay Tablang. Kaya lahat po ng bisita na naririto, welcome po kayo dito sa ating new public market. Sa mensahe naman ni Congressman Jaime D. Cuangco, aniya panahon na nga talaga upang buksan ang bagong palengke. Magandang umaga po sa ating lahat. Thank you so much for being here today to celebrate this very important event and long-awaited event. It's about time talaga that we have this wet market up and running. So once again, thank you to Senator Amy Marcos for being here today. Thank you to Mayor Max, thank you to Vice Mayor Bien. And thank you to all our councilors here sa Paniki. And thank you all our Panikenyos for being here today. So, once again, palakpakan po natin kay Mayor Max at Senator Amy. Thank you po. Ipinaliwanag naman ni Senator Amy Marcos ang kahalagahan ng public market sa bawat bayan. Pinasalamatan din nito ang lahat ng dumalo sa nasabing opening ng public market. Sa inyong lahat, alam ko na para sa bawat LGU, ang palengke, ang puso at kalagitnaan ng buhay na
pinag-iikutan. Kaya napakahalaga ng ating market, ika nga. Unang-una, dyan kumikita ang ating mga munisipyo. Halos dyan lang kumikita ang ating munisipyo pagtutuusin at iilan lang naman ang buwis na kinokolekta ng LGU. Sa kabila nun, alam rin natin, araw-araw, andyan lahat ng ginang ng tahanan, araw-araw umiikot ang mahihirap sa presyo ng pagkain. Kaya napaka-importante po nito at bilib na bilib ako at napaka-sosyal. Ayan, importante yan. Walang itsurang palengke. Mukha talagang labis-labis pa sa mall. Kaya congratulations, Mayor! At congratulations sa dalawa nating magagalang at mababait na kongresista sa inyong pagsasatupad nitong pangarap ng ating kaibigan na si Charlie. Ito talaga ang gusto niya ilagay dito at sa wakas na isatupad na ni Jaime at ni Libni. Thank you very much. Mabuhay ang palengke, mabuhay ang paniki. Maraming salamat po. Diyos te Agnina, kada kayo. Amen. Ang 5 hektaryang palengke ay isa sa mga proyektong tinutukan ni Mayor Rojas upang makapagbigay tulong at serbisyo sa kanyang nasasakupan. Dagdag pa rito, matapos ang ginanap na ribbon cutting ng Paniki New Public Market, nagtungo naman ang mga ito sa Eduardo Cuanco Jr. Gymnasium kung saan isinagawa ang pagbibigay ng mga ayuda para sa mga Women's AICS beneficiaries, kung saan naroon sina Congressman Christian Yap at iba pang mga respetadong individual. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Today is April 13, 2022. 2 in the afternoon, and we bring you Mathematics 8 lessons on air. Basta TarlakHenyo, sa matematika handang matuto. All the way here from the Hirono Western National High School. This is Warren V. Gragasin, your teacher broadcaster, bringing cool math lessons right next to your door. But before we begin, may I ask you, dear students, to bring out the following: notebook and pen for note-taking, and your learning activity sheets in Math 8 on pages 22 to 25. Hello, our dear students. Welcome to our 25-minute lesson in Mathematics 8. Please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live streaming at RTV Tarlac Channel 26. Please turn your learning activity sheets on page 22. And today is the last session of Mathematics 8 for the third quarter. And we will be focusing on applications of triangle congruence. As the lesson progresses, and please be noted that the focus of our 25-minute lesson today is on the applications of triangle congruence, which was discussed by the 3
previous teacher broadcaster last week and last Monday. But before that, let us first play a review game entitled Two Truths and a Lie. You may type your answer on the comment section. For example, you may type in TTL for truth, and a lie. You may also type in TLT for truth, lie, and another truth. Or LTT for a lie, truth, and another truth. Are you ready? Let's have two truths and a lie. Number 1. Statement 1.1. Spreading fake news is against the 8th commandment. Again, spreading fake news is against the 8th commandment. Statement 1.2. In Philippine history, 3 Filipino Catholic priests named Mariano Gomez, Jose Burgos, and Jacinto Zamora are also known as Gomburza. And statement 1.3, a triangle is said to be isosceles if and only if each side is distinct in size or unique to other sides. You may now answer. So here are the statements. Spreading fake news is against the 8th commandment. Second statement, in Philippine history, 3 Filipino Catholic priests named Mariano Gomez, Jose Burgos, Jacinto Zamora are also known Gumburza. And a triangle is said to be isosceles if each side is distinct from the other sides. Is it TTL, TLT, or LTT? And the correct answer is, TTL. This means that the statements are truth, and a lie. Yes, you heard it right. The only lie is the third statement about isosceles triangle. The truth is, an isosceles triangle has 2 congruent sides. Now let's move on to two truths and a lie number 2. Again, please remember to type in TTL, TLT, and LTT for your answers. Statement number 1. Isosceles triangle theorem states that if 2 sides of a triangle are congruent, then the angles opposite these sides are congruent. Statement number 2. According to angle bisector theorem, a line segment that bisects one of the vertex angles of a triangle always forms a 90-degree angle on the opposite side. And statement number 3, in real world, congruent triangles are used to reinforce construction structures so that they are strong and stable and do not bend or buckle in strong winds or when under load. So here are the 3 statements. Once again, just type in TTL, TLT, or LTT. Isosceles triangle theorem states that if 2 sides of a triangle are congruent, then the angles opposite these sides are also congruent. While angle bisector theorem states that a line that bisects the vertex angle of an angle always forms a right angle. And the last statement, congruent triangles reinforce structures so that they are strong and stable and do not bend or buckle. You may now answer. The answer is, I am delighted for I am reading correct answers right now, and
Good job. The answer is TLT, which means truth, lie, and truth. The only lie is the second statement. Why? Because not all angle bisector forms 90 degrees. An angle bisector is a line segment that bisects one of the vertex of a triangle, and it does not always form a right angle. It can only be true if it is a perpendicular bisector. Brilliant! You are really amazing. With the outstanding performance you did, I guess we are really equipped and fully ready for today's lesson. Be reminded that I will only give examples and drills on the same topics discussed last week and last Monday. This is the 4th day of the lesson. The lesson is applications of triangle congruence. There are 4 theorems we need to restate. These are the isosceles triangle theorem, converse of the isosceles triangle theorem, angle bisector theorem, and of course, the converse of the angle bisector theorem. The isosceles triangle theorem states that if 2 sides of a triangle are congruent, then the angles opposite these sides are congruent. On the other hand, the converse of the isosceles triangle theorem states that if 2 angles of triangles are congruent, then the sides opposite these angles are congruent. Moreover, the last 2 theorems are as follows. The perpendicular angle bisector theorem states that if a point is on the bisector of an angle, then it is equidistant from the side of the angle. While the last, converse of the perpendicular angle bisector theorem states if a point is in the interior of an angle, it is equidistant from the sides of the angle, then it is on the bisector of the angle. Those theorems were discussed in the last 3 sessions of Mathematics 8 right here at Aral TarlakHenyo. This is the 4th and last session, so expect that we will be focusing more on examples and drills. Let's have example number 1. Given an isosceles triangle with left and right legs as congruent sides, plus a unique leg at the base. The left base measures 50 degrees. Find angle X, which is located at the top most part of the triangle. Observe that the isosceles triangle theorem can be applied. Since 2 legs are congruent, it also follows that the 2 opposite angles are congruent. Thus, the measure of the 3 interior angles are 50, 50, and X. The sum of the interior angles of a triangle is always 180 degrees. Now find the value of X. Since we have 50 degrees plus X plus 50 degrees is equal to 180 degrees. To solve for the value of X, let us use the CBS. First, let us combine. Let us combine similar terms. In this case, the similar terms are 50 and 50, since they are both constant, and that is 100. Second, balance. Whatever you do on the left side of the equation shall be done on the right side of the equation.
So, to isolate x on left side, let us subtract 100 on left side as well as subtract 100 on the right side. Using the subtraction property of equality, or SPE, we now have x equals 180 minus 100. And finally, let us solve. Solve x equals 180 minus 100. And that is x equals 80 degrees. 80 degrees is the value of the missing angle x. Is that right? Great. The CBS mnemonics really help. Just remember, combine, balance, and solve. Let us try problem number 3, point B. Observe the isosceles triangle theorem can be applied here since two legs are congruent. It also follows that the two opposite angles are congruent. Thus, the measure of the three interior angles are y, a 40-degree angle, and another y. The sum of the interior angles is always 180 degrees. Find the value of y. So let us use CBS, combine, balance, and solve. Let us combine similar terms. In this case, the similar terms are y and y, since they are both y variables, and that is equal to 2y. Next, we have balance. Whatever you do on the left side of the equation shall be done on the right side of the equation. So to isolate y on the left side, let us both subtract 40 on the left side and 40 on the right side. Using the subtraction property of equality, or SPE, we now have 2y equals 140. However, y has still a coefficient. Remember, we need to isolate y alone. Let us continue to balance the equation. Whatever you do on the left side of the equation shall be done on the right side of the equation. So to isolate y on the left side, let us divide 2 on the left side as well as divide 2 on the right side. This is the division property of equality, or DPE. And of course, finally, we can now solve. Solve y equals 140 divided by 2. And that is y equals 70 degrees. Wow! You are doing great with the CBS and the isosceles triangle theorem. How about we try another set of examples and drills? Please turn on page 24, drill number 2. Let's answer number 4. Observe that the angle bisector theorem can be applied here. Given triangle EFG and H is the midpoint of the segment. E.g., line FH is a perpendicular bisector of segment EG. If EF is equal to 4y minus 3 and FG is equal to 6y minus 37. Find the length of FG. Note that if a point is on the bisector of an angle, then it is equidistant from the sides of the triangle. Thus,
EF is equal to FG, or 4y minus 3 equals 6y minus 37. To solve for the value of y, let us use CBS, or the combine, balance, and solve. Let us first combine. Let us combine similar terms. In this case, the similar terms are 4y and 6y, since they are both y variables, as well as 3 and 37. That is negative 3 and negative 37, since they are both constants. Unfortunately, we cannot simply combine them because they are separated from the left and right side of the equation. So we need to balance. Whatever you do on the left side of the equation shall be done on the right side of the equation. So to isolate 4y on the left side, let us add 3 on the left side, as well as add 3 on the right side. Furthermore, we may put all y terms on the left side by subtracting 6y on both sides. We now have 4y minus 6y equals negative 34 or simply negative 2y equals negative 34. However, y has still a companion. Remember, we need to isolate y alone. Let us continue to balance the equation. Whatever you do on the left side shall be done on the right side. So to isolate y on the left side, let us divide negative 2 on both sides. And that is the so-called division property of equality. Then we may now solve. So y equals 1 negative 34 divided by 2. And that is y equals 17. Since FG is equal to 6y minus 37 and y is 17, we substitute 17 to y. That is now FG equals 6 times 17 minus 37. Thus, FG is equal to 65. I am glad that you are working in progress. Let us try the next one. Same illustration of the triangle, but different drill. Given triangle FEFG, and H is the midpoint of the segment. EG and line FH is a perpendicular bisector of the segment EG. Given that EF is equal to 10.6, EH is equal to 4.3, and FG is equal to 10.6 also. Find the EG. Note that if a point on the bisector of an angle, then it is equal. Note that if a point on the bisector of an angle, then it is equidistant from the sides of the angle. Thus, EF is equal to FG, as well as EH is equal to HG. EH is equal to 4.3, and HG is also 4.3. To find EG,
we simply add EH and HG, and that is equal to 8.6. And that is a good job. Now, it's your turn. Try to answer number 5 on page 24 of your learning activity sheets. Comment down your answers below and let us see who have learned most during the third quarter. So the question is, given triangle ABC and line AD is perpendicular bisector of segment BC. Point E lies on ED. Answer the following. A. If AB is 40 centimeters, how long is AC? B. If EC is 25.5 centimeters, how long is BE? C. If the measure of angle ABC is 60 degrees, then the measure of angle ABC is blank. And D. If BD is 2x and CD is 12, find x. You have 1 minute to answer. So you have a lot of time to answer the 4 questions in 1 minute. So let's see later on who got it correctly. Again, the question is, given triangle ABC and line AD is perpendicular bisector of segment BC, point E lies on ED. Answer the following. Given AB is 40 centimeters, how long is AC? How about letter B? If EC is 25.5 centimeters, how long is BE? And letter C, if the measure of angle ABC is 60 degrees, then the measure of angle ACB is blank. And last but not the least, if BD is 2x and CD is equal to 12, find x. So you have few seconds remaining time, and we will be checking your answer. By this time, may I ask you to type in your answers on the comment box below. The answers are for letter A, line AC equals 40. Oh, correct. Line BE equals 25.5 centimeters. Okay, another easy. Letter C, measure of angle ACB is 60 degrees. And letter D, x equals 6. So for those who got the answers correctly, congratulations, and you did it well. Good job. Time flies so fast that we are about to end the third quarter. Please, before we end the third quarter, bring this belief with you as you further pursue with the last quarter. If you are about to give up, remember why you started. Again, if you are about to give up, remember why you started. This is Warren D. Glagasin, your teacher broadcaster, bringing cool math lessons right next to your door. Thank you and good day.
Ang ASEAN New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo muli ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa Converge Air Cable Channel 100 at sa bayan na naririnig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako, si Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong teacher broadcaster sa oras na ito para sa asignaturang Filipino sa ika-8 baitang na mula sa Tarlac National High School, Maine. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula sa lalawigan ng Tarlac, Tarlac City, sa pamamagitan ng remote live broadcast gamit ang Google Meet. Handog ang magandang kinabukasan gamit ang tinig ng kaalaman sa pagkamit ng magandang kapalaran. Edukasyon ang maaasahan. Bawat aral ay alamin tungo sa kaunlaran na minimithi natin. Isang karangalan ang makasama ko kayong muli sa ating pag-aaral ngayon. Naway maging aktibo at nakakaaliw ang ating talakayan sa oras na ito. Bago pa man tayo magsimula sa ating talakayan, ay narito ang ilan sa ating mga paalala. Una, siguraduhin na sa komportableng lugar kayo sa kasalukuyan at malinaw na naririnig at napapanood ang ating live broadcast. Ikalawa, mas maigi may lamang ang iyong tiyan dahil mas magiging alerto at madali ninyong maiintindihan o maunawaan ang ating leksyon kung may laman ang inyong tiyan, mga kapantas. Ikatlo, ihanda ang inyong kaisipan at mga kakailanganing gamit
para sa talakayan sa oras na ito, tulad ng notebook, ballpen, at ang inyong self-learning activity sheets. Mga kapantas, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan kayo ay maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0939-832-2379. Ulitin ko , 0939-832-2379. At sisikaping sasagutan bago matapos ang ating talakayan, at kung sakaling hindi masagot, ay huwag kayong mag-alala o malungkot dahil sasagutin ko na lamang ito offline. Upang lubos nating maunawaan ang talakayan natin sa oras na ito, atin munang balikan ang naging talakayan natin noong isang araw tungkol sa una, nabibigyang kahulugan ang kampanyang tungo sa kamalayang panlipunan o Social Awareness Campaign. Ikalawa, nasusuri ang mga hakbang sa pagbuo ng isang kampanyang panlipunan ayon sa mga binasang impormasyon. Maaari mo bang ibigay ang kahulugan ng kampanyang tungo sa kamalayang panlipunan? Ito ay ang pagpapahayag at pagbibigay ng mahalagang impormasyon, kaalaman, o babala para sa lahat. Ito ay mga current issues na kailangang malaman ng mga nakakaraming grupo at individual. Sa kasalukuyan, ginagamit ang social media gaya ng Facebook, Twitter, Instagram, at iba pa para mabilis na maipaalam ito sa publiko. Napakahusay ng inyong kasagutan, mga kapantas. Ngayon ay magbigay ka ng halimbawa ng social awareness campaign o kampanyang tungo sa kamalayang panlipunan. Ang basurang itinapon mo, babalik din sa iyo. Palakpakan mo ang iyong sarili dahil sa iyong pagnanais na matuto tungkol sa aralin sa Pilipino. Alam kong maidiya ka na sa ating paksa ngayong hapon, kaya humanda na. Ngayon, natitiyak kong handang-handa ka na para sa ating bagong aralin. Kung nais ninyong makakuha ng mataas na score sa ating pagsusulit, inihikay kong kayo'y makinig ng mabuti sa ating talakayan. Ang talakayan natin sa oras na ito ay nakabatay sa Most Essential Learning Competency na ipaliliwanag ang mga salitang angkop na gamitin sa pagbuo ng isang kampanyang panlipunan. Narito ang halimbawa ng Social Awareness Campaign. Think before you click. Sa pahayag na ito na think before you click, kailangan nating pag-isipang mabuti o pagnilayan muna ang isang bagay bago natin ito sabihin o ipahayag. Dahil sa bawat salita na ating ibinubulalas, ang siyang tindi ng epekto sa ating pinatutungkulan o pinagsasabihan. Ngayon naman, ay dumako tayo sa mga kahalagahan ng salitang angkop na gamitin sa pagbuo ng kampanyang panlipunan. Tandaan mga kapantas, ito ang mga kahalagahan ng salitang angkop na gamitin sa pagbuo ng kampanyang panlipunan. Kahalagahan ng mga salitang angkop na gagamitin sa pagbuo ng kampanyang panlipunan, mauunawaan o maintindihan ang nais na ipabati. Makaiwas sa maliligoy na mga salita o pananalita. Magiging mabisa o epektibo ang kampanyang buuin. Sa pagbuo ng isang kamalayang panlipunan o social awareness campaign, mahalaga na isaalang-alang ang mga sumusunod. Una, pumili ng isang napapanahong isyong nais mong gawan ng isang social awareness campaign. Daan mga kapantas. Ikalawa, tukuyin kung sino ang grupo o pangkat
ng mga tao ang nais mong makabasa, makarinig, makakita, o makapanood ng kampanyang iyong gagawin. Ikatlo, magsaliksik ng mahalagang datos o impormasyon na hinggil sa issue o paksang iyong nais bigyang pansin upang magkaroon ng sapat na malawak na kaalaman hinggil dito. Ika-apat, alamin kung anong pamamaraan ang iyong gagamitin sa pagsasagawa ng iyong kampanya. Maaaring gumamit ng broadcast media, print media, video technology, at iba pa. Sa kasalukuyang panahon, tiyak na papatok sa masa, lalo na sa kabataan, kung gagamitan ito ng social network, kagaya ng Facebook, Twitter, YouTube, at iba pa. Ikalima, magsagawa ng mahusay na pagpaplano kung paano isasakatuparan ang pagbuo ng kampanya. Malaking bahagi ng pagsasagawa nito ay ang pagbuo ng balangkas na isasagawang campaign material. Sa bahaging ito, mahalagang makalikha ng sequence at dialogue script na siyang ninyong magiging batayan para sa pangkalahatang proyekto. Mga kapantas, narito ang ilang mahalagang paalala at hakbang sa pagbuo nito. Una, tandaan na ang iyong gagawing script ay kailangang maging makatotohanan upang higit itong maging kapani-paniwala. Ikalawa, magbigay ng mga konkreto o tiyak na halimbawa para higit itong makahimok ng interes ng taong makakakita, makababasa o makaririnig nito. Ikatlo, maging malikhain sa pagbuo. Ikaapat, maging tiyak sa puntong nais bigyang diin sa isasagawang mga dialogo. Ikalima, maging tiyak kung sino ang partikular na tao o grupo ng tao na iyong pinatutungkulan sa pagsulat ng dialogo. At ika-anim, gawing magkakaugnay ang bawat dialogo o eksena upang higit na maging mabisa ang script. Sana'y natandaan nyo yan mga kapantasa, naway marami kayong nalaman o natutuhan sa aking tinalakay mga kapantas. Ngayon ay magkakaroon tayo ng gawain upang masukat kung kayo ay nakinig ng mabuti sa ating ginawang pagtalakay. Handa na ba kayo mga kapantas? Magaling! Narito ang ating panuto. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ulitin ko sagutin ang mga sumusunod na tanong. Para sa mga nasa Facebook page o Facebook Live, ay maaari ninyong i-type sa ating comment section ang inyong mga kasagutan. Ang mga nasa radio na nakikinig ngayon ay maaaring isulat sa isang malinis na papel at ibigay sa inyong mga guro sa Filipino 8 ang inyong mga kasagutan. Handa na ba? Magaling! Una, paano nakakaapekto ang mass media sa buhay ng mga tao sa kasalukuyan at maging sa pag-unlad ng panitikang Pilipino? Ulitin ko, paano nakakaapekto ang mass media sa buhay ng mga tao sa kasalukuyan at maging sa pag-unlad ng panitikang Pilipino? Ikalawa, naniniwala ka bang ang mass media ay naging mabisang mekanismo ng pagbabago ng kulturang Pilipino
Bakit? Naniniwala ka ba ang mass media ay naging mabisang mekanismo ng pagbabago ng kulturang Pilipino? Bakit? Ikatlo, ano ang social awareness campaign o kampanya tungkol sa kamalayang panlipunan? Ano ang social awareness campaign o kampanya tungo sa kamalayang panlipunan? Ika-apat, bakit mahalaga ang magkaroon ng malawak at sapat na kaalaman hinggil sa issue o paksang gagawan ng social awareness campaign? Bakit mahalaga ang magkaroon ng malawak at sapat na kaalaman hinggil sa issue o paksang gagawin o gagawan ng social awareness campaign? At panglima, sa iyong palagay, paano makatutulong ang teknolohiya at maging ang social media upang higit na maging epektibo ang gagawing social awareness campaign? Ayan mga kapantas, ngayon ay natitiyak ko na may kasagutan ng ating mga kapantas mula sa aking inihandang pagsusulit. Ating alamin kung ilang puntos ang inyong nakuha. Tingnan natin mga kapantas ang ilang mga kasagutan. Narito ang mga kasagutan ng ating mga kapantas. Una, nakakaapekto ang mass media sa buhay ng mga tao sa kasalukuyan sa pamamagitan ng pagsasaliksik, panonood, at pakikinig natin sa mga iba't ibang uri ng social media na kasama natin sa araw-araw. Sa ganitong paraan, nabibigyan tayo ng kamalayan o kaalaman sa nangyayari sa ating lipunan, pati na sa pagpapayabong ng ating politikan. Ito ay may malaking tulong o kontribusyon. Yan. Ikalawa, opo, naniniwala po kung ang mass media ay may naging mabisang mekanismo ng pagbabago ng kulturang Pilipino. Dahil na rin sa mga iba't ibang impormasyon o kaalaman na ating napapanood o naririnig sa araw-araw. Ikatlo, ang social awareness campaign ay ang pagpapahayag at pagbibigay ng mahalagang impormasyon, kaalaman, o babala sa lahat. Ito ay ang mga current issues na kailangan nating malaman. At ika-apat, mahalagang magkaroon ng malawak at sapat na kaalaman hinggil sa issue o paksang gagawin o gagawa ng social awareness campaign dahil dito maipapahayag natin ang mga nangyayari sa ating lipunan sa pagbibigay natin ng solusyon sa mga issue na kailangang bigyan ng pansin para sa pagbabagong nais ng lahat. At panglima, sa akin pong palagay, malaki ang maitutulong ng teknolohiya at maging ang social media upang higit na maging epektibo ang gagawing social awareness campaign. Lalong-lalo na sa kasalukuyan, araw-araw nating nalalaman ang mga bagay-bagay o isyu na mabilis na magawan natin ng solusyon. Kapag tayo ay mapagsaliksik o naghahanap ng sagot sa mga katanungan natin sa tulong ng iba't ibang social media platform. Pinapalakpakan kita, kapantas, dahil sa iyong mahusay na pagsagot sa ating maikling pagsusulit para lalo nating matukoy o malaman ang inyong natutuhang kaalaman sa paksa natin ay may gawain pa tayong sasagutan. Narito ang panuto mga kapantas, ipaliwanag ang mga salitang angkop na gagamitin sa pagbuo ng isang kampanyang panlipunan sa mga pangungusap na may salungguhin. Piliin sa loob ng kahon ang mga sagot. Unang pila. Yan ang pagpipilian natin mga kapantas ha. Pagsabog ng bulkan, tagtuyot, El Nino, bagyo,
tsunami, sunog, o pagbaha. Unang bilang, kung makapansin ka ng kakaiba sa dagat, tulad ng biglang pagbaba ng tubig, kagad lumikas patungo sa mataas na lugar. Okay. Ikalawa, itago ang posporo o lighter sa lugar na hindi maaabot ng mga bata. Ayan. Ikatlong bilang, ayusin ang mga sirang bahagi ng inyong tahanan tulad ng bubong upang hindi ito liparin ng malakas na hangin. Ikaapat, mga kapantas, magtipid ng tubig. Bawat patak ay mahalaga. At ikalima, huwag magtapon ng basura sa ilog dahil ang basurang itinapon mo ay babalik din sa iyo. Ayan, mga kapantas, batid ko na kayo ay handa na sa mga sagot sa gawain na ito. Ako ay lubos na nagagalak na malaman ang inyong mga makukuhang puntos tungkol dito. Narito ang mga kasagutan natin. Unang bilang, tsunami. Ikalawa, sunog. Ikatlo, bagyo. Ikaapat, tagtuyot o El Nino. At ikalima, pagbaha. Wow! Napakahusay mga kapantas. Ako ay nagagalak at kayo ay masigasig na sumasagot sa ating gawain. At alam kong mataas ang inyong puntos. Kaya binabati ko kayo. Para sa ating huling gawain, ay batid ko na masigla pa rin ang inyong pagsagot sa mga katanungan. O ito na mga kapantas, panuto. Batay sa datos o impormasyong tinalakay, ipaliwanag kung ano mga angkop na salitang dapat gamitin sa pagbuo ng social awareness campaign. Itala ang inyong sagot sa pamamagitan ng pagturugtong sa pahayag na nasa kahon. Una, sa pagbuo ng sequence o script, dialogue, para sa gagawing social awareness campaign, mahalagang gumamit ng mga salitang. Ikalawa, mahalagang may sagawa ito upang. Ikatlo, kung ito ay masusunod, tiyak na ang social awareness campaign ay nagagawin ay. Ayan, mga kapantas, tingnan nga natin kung ang mga kasagutan ninyo ay ganito kapantas. Ako ay lubos na nasisiyahan at marami kayong natutunan sa aralin ngayon. Narito ang mga posibleng sagot. Sa unang bilang, sa pagbuo ng sequence o script dialogue para sa gagawing social awareness campaign, mahalagang gumamit ng salitang angkop, wasto at madaling maunawaan o maintindihan ng mga tao. Ikalawa, mahalagang maisagawa ito upang mabatid o malaman ng mga tao ang mensahe ng isyu sa ating lipunan. At ikatlo, kung ito ay masusunod, tiyak na ang social awareness campaign na gagawin ay magiging makabuluhan, makahimok ng interes ng taong makakakita, makakabasa o makaririnig nito ay higit na makatutulong sa paglikha o pagsisimula ng isang pagbabago. Binabati kita at palakpakan mo ang iyong sarili, kapantas, dahil patuloy sa pagpupursiki upang maiangat ang iyong kalaman sa asignaturang Pilipino. Isaisip natin, lagi nating isaisip o tandaan mga kapantas, sa anumang bagay o issue, kailangan ay mayroon tayong kamalayan at may malawak na kaalaman sa mga nagaganap sa ating lipunan dahil tayo ang responsable sa kung anuman ang dapat bigyan ng kalutasan tungo sa isang proyektong makatutulong sa magandang pagbabago. Bago matapos ang paksa natin sa hapong ito, ay mag-iiwan muna ako ng takdang aralin. Ito ay inyong ipapasa sa inyong guro sa Filipino 8 sa susunod na araw. Kung meron pa kayong katanungan hinggil sa paksa natin ngayon, ay aking sisikaping sagutin sa aking binigay na numero na 0939-832-2379. Narito ang ating takdang aralin. At ito ang panuto. Isulat sa iyong kwaderno ang sagot sa tanong na ito. Bilang isang mag-aaral, paano ka makatutulong sa inyong barangay o sa lipunan sa pagpapalaganap ng social awareness campaign?
hinggil sa mga napapanahong issue na maghahatid ng pagbabago at ng mahalagang impormasyon. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw na ito. Laging manood ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Air Cable 100 at makinig sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginoong Orlando Santos Alejod Jr., ang inyong guro sa Pilipino, Baitang 8, kasama si Ginang Natalie Jimien sa pagsulat ng script mula sa Tarlac National High School Main. Dapat din natin laging tandaan, mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli, mga kapantas, ingat lagi! Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman, kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhing ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay. Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. Your only one FM. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas. Saan mang bahagi ng mundo. Ano mang uri ng pamumuhay. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahim papawid sa DWPR 1296. Dagupan. DZTC 828. Tarlac. DZLT 1188. Lucena. DZYM 1539. Mindoro. DWRL 1080. Legazpi. DWRN 657. Naga. DYRB 540. Cebu. DYRL 1035. Bacolod. DYRN 1134. Dumaguete. DXCO 1044. Cagayan de Oro. DXGS 765. General Santos. DXOC 1494. Ozamis. DXOW 981. Davao. At Radio Pilipino Podcast Center, Manila. Ito ang kabahagi mo. Radio Pilipino. Napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino.
How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Mas Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Alam niyo ba na ang first Filipino Olympic medalist ay si Teofilo Ildefonso? Siya ang kauna-unahang Pinoy at Southeast Asian na nakasungkit ng Olympic medal sa swimming division. Tungong Pidig, Ilocos Norte, nagsimula siyang sumali sa mga paligsahan noong 1921 at nakaipon ng halos 100 medals. Noong World War II, nakipaglaban din siya sa mga Hapon at nakaligtas sa Bataan Death March. Ngunit binawian siya ng buhay sa Capas Concentration Camp at hindi na muli natagpuan ang mga labi nito. Alam niyo na, yan ang first Filipino Olympic medalist. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Capas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at DCTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-9 na baitang, Ginoong Jobet P. Ordonez. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Kasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakagagawa ng chart ng pagsunod sa hakbang upang matupad ang itinakdang gawain ng may kasipagan at pagpupunyagi. Natitiyak kong kayo ay handang-handa ng mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago natin simulan ang ating bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang paksa. Ating nalaman ang kahalagahan ng pagkakaroon ng oras
sa bawat gawain at ang pagtatakda ng timeline at deadline sa mga minimithi nating makamit. Ang pagtatakda ng oras ay nakatutulong upang ang ating kasipagan at pagpupunyagi sa paggawa ay magkaroon ng magandang resulta sa hinaharap. Ang ating gagawing pagtalakay sa araw na ito ay pagpapatuloy sa ating paksa na may kinalaman sa mga hakbang na kailangan ninyong maisakatuparan upang makamit ang inyong minimithi na may kasipagan at pagpupunyagi. Bago natin simulan ang ating talakayan, nais ko lang ipaalam sa inyo na ang mga konseptong ating pag-aaralan sa araw na ito ay inyong mababasa sa inyong Self-Learning Module 4 ng ESP9 para sa ikatlong markahan. Kung kayo naman ay gumagamit ng Learning Activity Sheet na ginawa ng SDO Tarlac Province, maaari ninyong gawing referensya ang ikapitong linggo ng Learning Activity Sheet para sa ikatlong markahan. At kung may learning material o libro naman kayo ng ESP9, ay maaari ninyo itong buksan sa pahina 170 hanggang 176 upang mas masundan at maintindihan ninyo ang ating gagawing talakayan. Ngayon ay atin nang simulan ang ating aralin. Mayroon tayong kasabihan na time is gold. Ito ay nangangahulugan lamang na napakahalaga ng bawat oras na lumilipas sa buhay ng isang tao. Ang oras na lumipas ay hindi na maibabalik pa. Ang segundong nagdaan ay hindi na maaaring ulitin pang muli. Kaya bawat oras na ibinibigay sa atin ay dapat nating gamitin ng tama at naaayon upang magkaroon ng kabuluhan ang bawat oras na mayroon tayo. Bilang mga mag-aaral, napaka-importante para sa inyo ang oras. Sapagkat hindi nyo lamang ginagamit ang inyong oras para sa inyong pag-aaral, kundi para sa iba pang mga gawain at responsibilidad na inaasahan na inyong maisasagawa ng maayos. Kayo ay naglalaan ng oras para sa inyong pag-aaral, para sa inyong pamilya, sa inyong mga kaibigan, sa paglilibang, pagpapahinga, at naglalaan din kayo ng oras para sa inyong sarili. Dapat ninyong isaisip na ang lahat ng ito ay naisasakatuparan ninyo ng may sapat na oras. Hindi maaari na puro sa pag-aaral na lang napupunta ang inyong oras, bagamat ito ay napaka-importante. Hindi rin tama na puro sa kaibigan o paglilibang napupunta ang lahat ng inyong oras at atensyon. Kailangang matuto kayong maglaan ng sapat na oras sa lahat ng inyong gawain. Maraming kaparaanan na maaari ninyong gawin upang mapamahalaan ng maayos ang inyong oras at matiyak na maisasakatuparan ang inyong mga gawain. Ang ilan sa mga ito ay nalaman na ninyo sa ating nakaraang talakayan. Ang mga ito ay ang pagtatakda ng schedule para sa mga gawain
at ang pagkakaroon ng timeline at deadline sa mga gawaing kinakailangan ng mahabang panahon para maisakatuparan. Upang mas mapalalim pa ang ating pagtalakay sa paksang ito, ating pag-aaralan ang ilang hakbang na maaari ninyong gawin upang maisakatuparan ang inyong mga itinakdang gawain ng may kasipagan at pagpupunyagi. Ang pagsasakatuparan ng itinakdang gawain ay nawawalan ng kasipagan at pagpupunyagi kung ang oras na inilalaan dito ay hindi napamahalaan ng maayos. Mahirap gawin ang mga bagay kung hindi mo alam kung saan ka mag-uumpisa, lalo na kung marami ang nakatakdang gawain na kailangan mong tapusin sa limitadong oras. Kaya nga napaka-importante na magkaroon ka ng plano o mga hakbang kung paano mo ito maisasagawa ng may kasipagan at pagpupunyagi. Narito ang ilang mga hakbang na maaari mong gawin upang maisakatuparan ang mga itinakdang gawain ng may kasipagan at pagpupunyagi. Una, ilista ang mga gawain na nakatakdang iyong tapusin sa araw na iyon. Maaaring magsimula sa pinakamadaling matapos na gawain hanggang sa pinakamahirap matapos na gawain. Pangalawa, pagsama-samahin ang mga gawain na magkakapareho ang uri. Halimbawa, ang mga gawaing bahay tulad ng pagwawalis, paglilinis ng pinagkainan, paglalaba, pagdidilig ay magkakauri. Huwag itong ihalo sa mga gawaing pampaaralan. Maglaan ng 1 oras sa lahat ng magkakauring gawain. Pangatlo, kapag nasimulan na ang isang gawain, tiyakin na ito ay tatapusin. Huwag lilipat sa ibang gawain kung hindi pa natapos ang nauna. Pang-apat, magpahinga ng sapat na oras kapag natapos ang paggawa sa mga magkakauring gawain bago simulan ang susunod na gawain. At pang-5, gawin ng may kasiyahan ang bawat itinakdang gawain. Makakatulong ito sa mabilis na pagsasakatuparan ng itinakdang gawain. May mga itinakdang gawain tayo na maisasakatuparan natin sa loob ng maikling oras o panahon. Ngunit may mga gawain din naman tayo na kailangan nating gumugol ng mahabang panahon bago ito maisakatuparan. Ang mga hakbang na ibinigay ko kanina ay para sa mga gawain na maisasakatuparan natin sa maikling panahon o ang tinatawag natin na mga short-term goals. Bilang mga mag-aaral, mayroon kayong mga itinakdang gawain sa inyong sarili na alam ninyong gugugol kayo ng panahon upang ito ay maisakatuparan. Ito ay ang inyong mga pangarap o mithiin sa buhay. Upang makamit ito, kinakailangan hindi lang ng oras, kundi taon o mga taon bago ito magkaroon ng katuparan.
Ang tawag sa ganitong uri ng pagtatakda ng gawain ay long-term goals. Kapag sa sakatuparan ng mga long-term goals, higit na nangangailangan ng kasipagan, disiplina, pagpupunyagi, at tiyaga sa paggawa. Sapagkat ito ay nangangailangan ng mahabang panahon, hindi sapat na gumawa ng schedule ng iyong pang-araw-araw na gawain. Higit na makatutulong ang tinatawag na timeline chart sa pagpaplano upang maisakatuparan ang iyong gawain. Ang pagtatakda ng timeline ay napag-aralan na natin sa ating naunang talakayan. Ang timeline chart ay ginagamit upang gawan ng plano ang isang gawain na maisakatuparan sa itinakdang panahon. Ito ay naglalaman ng mga impormasyon na nakatakdang matapos sa isang tiyak na linggo, buwan, o taon. Halimbawa, ikaw ay nag-aaral ngayon sa ika-9 na baitang at ang nais mong maisakatuparan na gawain sa iyong sarili ay maging isang ganap na doktor. Maaari mo itong gawan ng timeline chart. Kailan ka magtatapos sa junior high school? Kailan ka magsisimula sa senior high school at kailan mo ito matatapos? Kailan ka magsisimula sa kolehiyo ng pag-aaral ng medisina? Kailan ka magtatapos sa kolehiyo? At kailan ka kukuha ng board exam at maipasa ito upang maging ganap na doktor? Kung inyong mapapansin, ang tanong ay palaging kailan na tumutukoy sa oras. Sa timeline chart, ikaw ay magtatakda ng oras, araw, buwan at taon upang maisakatuparan ang iyong minimithing matapos na gawain. Kung paglalaanan natin ng sapat na oras ang lahat ng bagay na ating ginagawa at lalakipan ito ng kasipagan, pagpupunyagi at disiplina, walang gawain na hindi natin naisasakatuparan ng nagtatagumpay. Subalit higit sa lahat ay ang palaging pananalangin at pagtitiwala sa Panginoon na siyang tutulong sa atin upang tayo ay magtagumpay sa lahat ng ating mga minimithi at pangarap sa buhay. Bilang paglalahat, narito ang mga mahahalagang punto na dapat ninyong matandaan sa ating ginawang talakayan. Una, ang maayos na pamamahala sa oras ay nakapagsisiguro ng ikapagtatagumpay ng itinakdang gawain. Pangalawa, ang short-term goal ay tumutukoy sa mga gawain na maaaring maisakatuparan sa maikling oras at panahon. Ito ay nangangailangan ng pagpaplano at pag-i-schedule ng mga gawain na magkakapareho ang uri. At pangatlo, ang long-term goal ay mga gawaing minimithing maisakatuparan sa loob ng mahabang panahon. Maaaring gumamit ng timeline chart upang makita ang progreso ng iyong pagkamit sa minimithi.
Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, sapagkat ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating gawain ay tama o mali. Magbibigay ako ng 5 sitwasyon at inyong tutugunan kung ito ba ay tama o mali batay sa ating ginawang talakayan kanina. Handa na ba kayo? Kung gayon ay simulan na natin. Unang sitwasyon. Laging maaga at ginagawa ng masinop ni Albert ang mga gawaing itinakda sa kanya. Ito ay nagpapakita ng pagsunod sa kasabihang time is gold. Laging maaga at ginagawa ng masinop ni Albert ang mga gawaing itinakda sa kanya. Ito ay nagpapakita ng pagsunod sa kasabihang time is gold. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Ikalawang sitwasyon. Dahil kulang na sa oras upang matapos ang ipinagagawa sa kanya, pinagsabay na ni JR ang nagawin ang paglilinis ng kanilang bahay at pagtapos ng kanyang takdang aralin. Ito ay nagpapakita ng tamang pamamahala sa oras. Dahil kulang na sa oras upang matapos ang ipinagagawa sa kanya, pinagsabay na ni JR na gawin ang paglilinis ng kanilang bahay at pagtapos ng kanyang takdang aralin. Ito ay nagpapakita ng tamang pamamahala sa oras. Ang sagot ay mali. Sapagkat batay sa ating napag-aralan, kailangang gawin ang magkakaparehong gawain upang magkaroon ng magandang resulta ang trabaho. Ikatlong sitwasyon. Nais ni Annabel na maging top 1 sa kanilang klase ngayong ikatlong markahan. Kaya, pinagbubuti niya ang kanyang pag-aaral. Ito ay halimbawa ng short-term goal. Nais ni Annabel na maging top 1 sa kanilang klase ngayong ikatlong markahan. Kaya, pinagbubuti niya ang pag-aaral. Ito ay halimbawa ng short-term goal. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Ika-4 na sitwasyon. Gustong maging doktor ni Kian sa hinaharap, kaya ngayong siya ay nasa ika-9 pa lamang, nag-aaral na siya ng mabuti. Ito ay halimbawa ng long-term goal. Gustong maging doktor ni Kian sa hinaharap, kaya ngayong siya ay nasa ika-9 pa lamang, ay nag-aaral na siya ng mabuti. Ito ay halimbawa ng long-term goal. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. At
ikalimang sitwasyon, upang maplano ng maayos ni Alma ang pagkamit ng kanyang pangarap, gumawa siya ng isang timeline chart. Ang timeline chart ay karaniwang ginagamit upang maplano ang isang gawain na maisakatuparan sa loob ng isang takdang panahon. Upang maplano ng maayos ni Alma ang pagkamit ng kanyang pangarap, gumawa siya ng isang timeline chart. Ang timeline chart ay karaniwang ginagamit upang maplano ang isang gawain na maisakatuparan sa loob ng isang takdang panahon. Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginoong Jobet P. Ordonez, sumasahing papawid mula sa bayan ng Lapas, lalawigan ng Tarlac. Nagpapaalala na, piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli at maraming salamat sa pagsubaybay. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo.
let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, channel 26, simulcast over Radio Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac channel 26. Simulcast of our DZTC Radio Filipino Tarlac and now on channel 100 Converge Cable TV. Live here at Kamiling Tarlac via remote live broadcast. I'm Teacher Well M. Dulay, your teacher broadcaster for Science Grade 9. Join me this afternoon as I share my voice that teaches, touches, and transforms students' lives. It's a wonderful day. Come and join me as we discover the world of science. But before we start, I want you to find a comfortable place to study, away from noise and distraction. Then check your headsets or speakers if they are functioning well, so you could hear the discussion clearly. And lastly, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and of course your pen. If you need to take some time to refresh yourselves, please do so, because in a couple of minutes, we will discuss our new lesson for today. If you have any question, you can leave your question in the comment section of our Facebook Live. Before we proceed to our new lesson, let us have the most essential learning competency and objectives of our lesson. Allow me to read the most essential learning competencies. Show which constellations may be observed at different times of the year using models. We will discover and learn the different types of constellations. Now I'd like to look at our objectives. At the end of the lesson, the students will be able to describe constellation in its origin. Number 2, identify some constellation
observed in the northern and southern hemisphere. At this moment of time, let me ask you, are you now excited to learn? Let us begin. In our previous lessons, we were able to discuss constellation in its origin. Now let us have a short review about the topic. Let us do an activity. Here's the direction. Read carefully the statement below. Mark it with smile face if it is true about the stars or constellation, while mark it with sad face if it is a false or not a fact. I repeat, read carefully the statement below. Mark it with smiley face if it's true about the stars or constellation, while mark it with sad face if it's a false or not fact or true. You can write your answer in the comment section of our Facebook Live. Are you ready? Let us begin. Number 1 question. All the stars in the galaxy orbit around the sun every 100 million years. I'll repeat. All the stars in the galaxy orbit around the sun every 100 million years. Is it true or a false? The correct answer is a false. Who got the correct answer? Well done, learners. Next statement. Number 2. Constellations are far away from each other. Is it true or false? I repeat. Constellations are far away from each other. Is it true or false? The correct answer is true. Very good, learners. Let us move to the next statement. Number 3. The word constellation came from the Latin word which means set of stars. Is it true or false? I repeat, the word constellation came from the Latin word which means set of stars. Is it true or false? The correct answer is true. Well done, students. For our number 4 statement, as the Earth rotates in its axis, the constellations appear to be rotating clockwise in the sky. Is it true or false? I repeat, as the Earth rotates on its axis, the constellations appear to be rotating clockwise in the sky. Is it true or false? The correct answer is a false. Very good, students. For our last statement, number 5, stars gives off energy as heat and light. Is it true or a false? I repeat, stars gives off energy as heat and light. Is it true or a false? The correct answer is true. Very good, learners. Thank you for participating. And now let us redefine what is constellation. What are the examples and origin of these constellations and how these constellations are named. A constellation is a group of stars that appears to form a pattern or picture like Orion, the great hunter, Leo, the lion, or Taurus, the bull. Constellations are easily recognizable patterns that help people orient themselves using the night sky. There are 88 official constellations. It is also an area on the celestial sphere in which a group of visible stars forms a perceived outline or pattern, typically representing an animal, mythological subject, or inanimate object. Now let us move on to the constellation observed in the northern and southern hemisphere. We will identify some examples of constellations found in this hemisphere. Historically, the origins of the constellation of the northern and southern skies
are distinctly different. Most northern constellations date to antiquity, with names based mostly on classical Greek legends. Evidence of this constellation has survived in the form of star charts, whose oldest representation appears on the statue known as Farnese Atlas. Based perhaps on the star catalog of the Greek astronomer Hipparchus, southern constellations are more modern inventions. Sometimes are substitute for ancient constellation. Example, Argo Navis. What do we have in the northern hemisphere constellations? Many different constellations fill the evening sky in the northern hemisphere. Depending on your location and the season, different constellation can be seen. Northern circumpolar constellation can be seen all year long in the night sky of the northern hemisphere. It appears to circle about the pole star. This image shows illustration of Ursa Major and Great Bear. Now let us identify some constellation observed in the northern hemisphere. Allow me to define circumpolar constellation. What is a circumpolar constellation? The term circumpolar refers to constellations and stars that are circling the north and south celestial poles, without ever dipping below the horizon. All circumpolar constellations are found near the celestial pole, and due to their proximity to the poles, they never disappear from view. Now we will discuss some examples of northern circumpolar constellation. First in the list is Cassiopeia. Cassiopeia was the wife of King Cepheus. She was very pretty and would often brag that she and her daughter were more beautiful than the sea nymphs, the Nereids. It has a very distinct shape. She looks like a W or M in the sky. Depending on where she is, some legends say that Cassiopeia was chained into the sky and sometimes hangs upside down to remind others not to be boastful. Next one we have King Cepheus. Cepheus was king of the land called Ethiopia in Greek myth. He had a wife named Cassiopeia and a daughter Andromeda. Cepheus looks like a house. The point on top is a special star called Cepheid. Now let us move to the Northern Spring constellation. Allow me to show you some examples of such constellation. First, we have Cancer. Cancer the crab is a member of the zodiac, a group of constellations that the sun travels through each year. Cancer is the best seen during the month of March, but is visible from December through June. Although the crab is one of the more famous constellation, it is mostly made of dim stars. Second one is Crater. This constellation is known as the Cat. Crater is a small constellation located between Hydra, Leo, and next to Corvus. Crater is best seen sometime between March and June. You'll have to scan the sky closely because it is made mostly of dim stars. Now let's take a look at our next constellation. Northern Summer constellation. What are some examples of such constellations? First, we have Aquila. To the ancient Greeks, Aquila was servant of Zeus, who held the god's thunderbolts and performed errands for him. He may also be the great eagle who devours Prometheus' liver as punishment for giving fire to humans. The second one is Cygnus. Cygnus the swan is also known as the Northern Cross because its shape. The tail of the swan is marked by bright star Deneb, Arabic for tail.
Three fainter stars cross the line between Deneb and the head of the swan, Alberio. Cygnus flies southward along the summer Milky Way and into the summer triangle. Next one is the great warrior Hercules. Hercules, the great Greek warrior, can be seen kneeling on the sky for northern latitudes throughout the spring months. Hercules first becomes visible in the east in April and works his way high across the night sky through October. From the southern hemisphere, he appears low in the north. Next, let us identify some constellations found in northern autumn. First in line, we have Andromeda. What Andromeda look like? Andromeda is a V-shaped constellation, best viewed in the fall if you live in the northern hemisphere. Andromeda lies close to the North Pole, so only a few in the southern hemisphere can see this strangely shaped constellation in the spring. Next one is Aquarius. Aquarius is a member of Zodiac, a group of constellations that the sun travels through each year. It is best viewed in the fall in the southern sky, although much of the northern hemisphere can see the water bearer in the spring. Aquarius is one of the oldest constellations in the sky. In Greek myth, Aquarius was Ganymede, the young boy kidnapped by Zeus. Zeus sent his eagle Aquila to snatch Ganymede out of the fields where the boy was watching over his sheep. Moving on, we have Capricornus. The constellation Capricornus represents the figure of either a goat or a sea-goat in the sky. Capricornus is also a member of the Zodiac, a special group of constellations that the sun travels through every year. Now let's move on to northern winter constellation. What are the examples of northern winter constellations? First, we have Canis Major. Canis Major is known as the Great Dog. In Greek myth, it is said that this constellation, along with Canis Minor, are Orion's hunting dogs. Canis Major was of the most important constellation in ancient time because the brightest star in the sky is part of it. Moving on, we have Gemini. Gemini is one of the more famous constellations. The twins are best seen during the winter and spring in northern hemisphere. If you live in the southern hemisphere, look for Gemini in the summer. Gemini is part of the Zodiac, which is a group of stars which the sun travels through each year. Next one is Orion. Orion the Hunter is by far the most famous seasonal constellation. No other is more distinct or bright as this northern winter constellation. The famous Orion's belt makes the Hunter easy to find in the sky. Now let us move on to the next topic. Southern Hemisphere constellations. Many different constellations fill the evening sky in the Southern Hemisphere, depending on your location in the season. Different constellations can be seen. Southern circumpolar constellation can be seen all year long in the night sky of the Southern Hemisphere. In the Southern Hemisphere, there is no bright pole. This image shows an illustration of Crocs, the Southern Crocs. Now I'd like to look at some examples of Southern circumpolar constellations. First, we have Carina. Carina, the constellation Carina is known as the keel, which is the bottom part of old ships. Carina was originally a part of Argo Navis, which was a huge boat in the night sky. It has since
been divided into 4 constellations: Carina, Papis, Vela, and Pisces. Next in line is Centaurus, the Centaur. Below the stars of Hydra, the Sea Serpent, and the Scorpius, the Scorpion, you can find the half-man, half-horse creature, Centaurus. He faces east, holding a lance-like pole, which he is using to kill Lupus, the wolf standing in front of him. We also have Crux, the Southern Cross. If you live in the Northern Hemisphere, you must be south of latitude 30 degrees to begin observing Crux, one of the smallest but mostly easily recognized constellations in the sky. Crux lies along the Milky Way and is surrounded by Centaurus, the Centaur, on 3 sides. Crux is a modern constellation and has no Greek or Roman myths according with it. Crux was used by explorers of the Southern Hemisphere to point some south sense. Unlike the North Celestial Pole, the South Celestial Pole is not marked by any bright star. Next, we have Ophiuchus. The constellation Ophiuchus is the serpent bearer. This large constellation can be seen in the night sky from June through October. Although most of the stars are dimmed, Ophiuchus' teapot shape makes it easy to find. Ophiuchus is holding serpent's caput in his left hand and serpent's cauda in his right hand. He is located south of Hercules and north of Scorpius. We are done with the constellation observed in the northern and southern hemisphere in different times of the year. Now let us move on to our 5 items quiz concerning our lessons. Here's the instructions. Identify what is being asked in the following questions and write your answer in the comment section of our Facebook Live. Are you ready? For our number 1 question, it is a constellation found in the southern hemisphere and known as the Keel. I'll repeat the question. It is a constellation found in the southern hemisphere and known as the Keel. The correct answer is Carina. You are correct. Well done, students. Next question, number 2. It is also known as the Hunter. I repeat the question. It is also known as the Hunter. The correct answer is Orion. Very good, learners. For our number 3 question, it is known as the Great Dog and usually found during winter northern hemisphere. I repeat the question. It is known as the Great Dog and usually found during winter in northern hemisphere. The correct answer is Canis Major. Well done, my dear students. Next question. It is known as the serpent bearer and it can be seen in the night sky from June through October. I repeat the question. It is known as the serpent bearer and it can be seen in the night sky from June through October. The correct answer is Ophiuchus. Very good, learners. Keep it up. Let's move on to our last question. Question number 5. It is a V-shaped constellation, best viewed in the fall if you live in the northern hemisphere. I repeat the question. It is a V-shaped constellation, best viewed in the fall if you live in the northern hemisphere. The correct answer is Andromeda. You've got the correct answer. Very good, grade 9 learners. I'm so happy to know that you really love to learn.
I can see it by giving your time, your participation, care and doing the right thing, dear students. Let us now wrap up today's lesson. A constellation is a group of stars that make an imaginary shape in the night sky. They usually name after mythological characters, people, animals, and objects. In different parts of the world, people have made up different shapes out of the same group of bright stars. Okay, I hope that you learned something substantial from today's lesson. For your assignment to be written on your Science 9 assignment notebook, identify or cite 3 reasons why there is changing of position of a constellation in the course of night. I repeat, identify or cite 3 reasons why there is changing of position of constellation in the course of night. Just keep on tuning to our radio station, DZTC Radio Pilipino Tarlac, and keep watching on our RTV Tarlac Channel 26. In this time of pandemic, keep safe, keep on learning. I hope you learned a lot today. I'm Teacher Ruel, your Science Grade 9 Anchor teacher for today. I would like to share this quotation: we are like stars. Let our light shine before others, that they may see our good deeds and glorify our Father in heaven. God bless everyone. Have a nice day. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Dinadayo na ng mga deboto mula sa iba't ibang bayan at karatig na lugar ang groto ng Our Lady of Lourdes sa bayan ng Bamban, Tarlac. Mayroon itong 168 steps patungo sa groto. Sa tuktok naman nito, matatagpuan ang 3 krus kung saan humihiling ang ilang mga deboto. Ayon kay Patty Santos, Public Relations at PIO ng Bamban, ngayong Semana Santa, dinadayo talaga ang groto ng mga deboto. Kaya naman pinaghandaan ng mga ito ang pagdating ng mga tao. Isa sa mga ginawa po namin, syempre po, meron po tayong Lakbay Alalay 2023 for Semana Santa. At yan naman po yung mga posts po natin along MacArthur. Kung sakali po may mga turista po tayo na papasok po dito sa ating bayan, sure po tayo na meron po nga alalay po sa kanila. For example po, may mga problema sa mga sasakyan o sa mga ruta kung saan ba patungo ang mga churches na gusto nilang puntahan po dito. Yun po ang ginawa natin. At the same time, dito po sa taas, meron pong 5 segments po yan ng stairs. So meron pong chance na makapagpahinga. At nandun po ang RHU natin. Magiging handa po sila by this coming Wednesday para naman po alalayan yung mga umaakyat po ng mga kababayan natin at mga turista. Syempre, di ba, alam naman natin sa panahon ngayon, summer, mainit. Kaya naman po we have to make sure po we are well hydrated at syempre, nakakapagpa-check din tayo ng BP natin parang lalong-lalo na sa mga senior citizens po natin. So yun po yung ilan sa mga basic safety tips po talaga na ibinibigay natin sa lahat ng mga dumarating dito. Dagdag pa rito, ibinahagi rin nito ang ilang mga hakbang na ginawa para sa pagsasaayos ng groto.
So ito po ay isa sa mga pinupuntahan na daw at libo-libo talaga ang dumadating dito. Kaya naman hindi na po nag-atubili si Mayor Alice ko nung gusto niya po talaga is mabigyan ng maganda at maliwanag na hagdan ang mga kababayan natin. Kaya ang ginawa po niya, newly painted po yan, nag-trim po tayo ng ilang mga puno at we made sure din po yung mga basura o syempre yung mga kalat na hindi natin maiiwasan ay talagang nalinis natin bago pa man din dumating yung mga kababayan natin at ibang mga tao pa galing sa iba't ibang bayan po. Binanggit din nito ang ilan pang mga lugar na maaaring bisitahin ng mga turista at mga deboto. Sa mga nais po lumabas ngayong Holy Week para naman mag-explore at syempre i-practice pa rin po yung faith of Catholicism dito po sa ating bayan, ang Lourdes Grotto po ay matatagpuan. Dito po yan sa Barangay Lourdes, dito po yan sa Bamban. At kung gusto naman po ninyo magpunta sa iba't ibang mga churches, meron po tayong 3 ipinagmamalaki po na church para sa inyong bisita iglesia. Ito po ang Santo Niño Parish Church. Nandyan din po ang St. Michael Parish Church at also ang Our Lady of Guadalupe Parish Church. Diyan naman po yan sa Dapdap. So marami pong pwedeng puntahan. Sigurado pong handa po kami, handa po ang bayan ng Bamban at si Mayor Alice na alagaan po kayo. At kung meron po kayong ilang mga problema, suwestyon, ang Municipality of Bamban is always open to everyone. Ayon sa ilang mga turista, para sa kanila, fulfilling ang pag-akyat sa grotto dahil sumasalamin ito sa buhay ng tao. Masaya po. Alam mo yung parang buhay na kahit gaano kahirap yung yung pag-aakyat kasi ang hirap, parang pagod na pagod ka, parang minsan gusto mong sumuko pero ipupush mo tapos pagdating sa taas, mararamdaman mo yung saya na lahat ng hirap mo may kapalit na tagumpay. Ayon sa mga ito, malaki na ang pinagbago ng grotto. Mahirap po siyang akyatin before kasi hindi pa siya nakasemento. Minsan po para ka nang madudulas, ganyan. Ngayon talagang kahit sino pwedeng maakyat. Parang nakasalubong po namin kanina, matanda, nakaakyat po kasi maganda na yung daanan po. Binanggit din ng mga ito kung bakit tuwing Holy Week ay bumabalik ang mga ito. Second time ko pa lang po dito. Last year po nagpunta po ako. Then may pinag-pray po ako, nagkatotoo. Sabi ko, babalik po ako. Kaya nandito ulit. May kasabihan dito na parang natutupad daw yung mga mga wish or prayers. Nagmimilagro. Nung mga pupunta po. Oo, yun yung sabi nila. Siyempre, di na masamang maniwala, sabi nga nila. Ang grotto ng Our Lady of Lourdes sa bayan ng Bamban, Tarlac ay isa sa mga dinadayo ng mga deboto tuwing Holy Week upang humiling at magpasalamat. Kaugnay nito, nagpaabot naman ng tulong pinansyal, itlog at mga biskwit si Bamban Mayor Alice Go sa kanyang pag-ikot at pagbisita sa 61 na puni o pabasa sa bayan. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Learners, welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Filipino Tarlac, and we are also live on Channel 100 of Conference Cable TV. I am Sherwin A. Trinada, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 9. For today's episode, I will be guiding you in our last lesson for the third quarter, which is solving problems involving right triangles. At the end of this lesson, you are expected to, first, solve real-life problems involving right triangles. Second, use concept in right triangles to solve problems. And lastly, solve real-life problems with patience and accuracy.
In the previous lesson or episode discussed by Ma'am Bianca Messina, you have learned about Pythagorean theorem. So, before we proceed to our discussion, let us see if you still remember the concept of Pythagorean theorem by answering the following questions. Here are a multiple choice type of questions. Choose the letter of the best answer. If you are watching through the Facebook Live, you can type your answer on the comment box. While those who are listening over the radio or watching on a television, get a sheet of paper and pen and write the letter of the correct answer. I will give you 5 seconds for the first 3 questions and 10 seconds for the last 2 questions. Are you ready? Great! Let's start. Question number 1. Which of the following formula represents Pythagorean theorem? Letter A. A squared minus B squared is equal to C squared. Letter B. A squared plus 2AB plus B squared is equal to C squared. Letter C. C squared is equal to A squared plus B squared. And letter D. C squared is equal to A squared times C squared. Go! You're right. The answer is letter C. Let's move on to question number 2. Given the listed side lengths of a triangle, which can be the sides of a right triangle? Letter A. 7, 8, 9. Letter B, 4, 5, 6. Letter C, 3, 4, 5. And letter D, 2, 5, 8. Go! Very good. The answer is letter C. For question number 3, the Pythagorean theorem is only used to solve problems involving letter A, acute triangle, letter B, isosceles triangle, letter C, equilateral triangle, and letter D, right triangle. Go! Perfect! The answer is letter D. For question number 4, calculate the length of the third side of the given triangle, wherein the value of one leg is 12 and the hypotenuse is 15. Letter A, 8. Letter B, 9. Letter C, 10. And letter D, 11. Go! That is right. The answer is letter B. For our last question, a 22-feet ladder is leaning against a vertical wall. If the foot of the ladder is 6 feet from the wall, how high does the ladder reach? Letter A, 21.18 feet. Letter B, 21.19 feet. Letter C, 21.17 feet. And letter D, 20.17 feet. Go! Excellent! The answer is letter C. Great job, grade 9 learners! It looks like you have already mastered the concept of Pythagorean theorem. Again, Pythagorean theorem is the well-known geometric theorem, which is the sum of the squares of the legs of a right triangle is equal to the square of the hypotenuse, the side opposite to the right angle. Or in algebraic notation, a squared plus b squared is equal to c squared. Or c squared is equal to a squared plus b squared. Through derivation, we can find the legs of the right triangle using the formulas a squared is equal to c squared minus b squared.
and b squared is equal to c squared minus a squared. So, without further ado, let's talk about solving problems involving right triangles. First, let me ask you, what are the steps in solving problems? Do you still remember your arrest plus C? Very good. The steps in solving problems involving right triangles are: first, draw an illustration of the problem. Second, use your arrest plus C, which consists of analyzation, representation, equation, solution, checking, and conclusion. Let's proceed to our first example. Open your grade 9 mathematics learners material on page 392. Problem number 1. The figure of the A-frame of a house is not drawn to scale. Find the lengths of side GR and side OR. From the illustration, you can separate the two right triangles whose side has side GR and OR. Now, let us solve first for side GR using arrest plus C. We have the given as A is equal to 5 feet and B is equal to 7 feet. What is asked in the problem is the length of the side GR. Let us do the representation of what is asked, and that is, let C be the length of side GR. Using the Pythagorean theorem, substitute the values in the equation or formula. C squared is equal to A squared plus B squared, and solve for. So, C squared is equal to 5 squared plus 7 squared. Then, C squared is equal to 25 plus 49. And that is, C squared is equal to 74. Extract the square root to both sides of the equation. So, C equals the square root of 74, or approximately equal to 8.60 in decimal form. Do the checking by substituting the values found and the given in the original equation. Do the indicated operation and see that the two sides of the equations are equal. For our conclusion, therefore, the length of side GR is 8.60 feet. Did you understand, my dear learners? Excellent! Now, let us find the length of side OR by the same way of solving. From the illustration, what are the given? Correct! They are A is equal to 5 feet and B is equal to 4 feet. What is asked is the length of side OR. So, we can represent it as C. By what equation or formula is to use to solve it? Very good. We can find the length of side OR by the Pythagorean theorem also. To solve, we will use the equation or formula C squared is equal to A squared plus B squared. To substitute the given values from the problem, so C squared is equal to 5 squared plus 4 squared. Then, C squared is equal to 25 plus 16, which results to C squared is equal to 41. Extract the square root to both sides of the equation, so we have square root of C squared is equal to square root of 41, and C is equal to square root of 41, or C is equal to 6.40 feet. Check the answer by substituting the values found and the given in the original equation. As conclusion, therefore, the length of side OR is approximately 6.40 feet.
Can you follow? Great! Let's proceed to our second example. Example number 2. Given the figure below, solve for the distance across the river. From the figure, what are the given? Correct! The given are 1.5 feet for side KM and 4.5 feet for side KO. What is asked then? Very good! It is the distance across the river. How would you represent the distance? Awesome! Let x be the distance across the river or side KP. What do you think which concept on right triangles can be used? Can we use the Pythagorean theorem here? Or the right triangle similarity theorem? Very good. We can use the Pythagorean theorem for it lacks information that would lead to its formula. So, we must resort to the right triangle similarity theorem, or RTST, which states that if the altitude is drawn to the hypotenuse of a right triangle, then the two triangles formed are similar to the original triangle and to each other. Do you still remember that? Okay. So, look at the figure again. Now, let us solve for the distance across the river. To solve for side KP, first write the proportionality of the sides. X over KO is equal to side KO over side KM. Then, substitute the given values to the equation. We have now x over 4.5 is equal to 4.5 over 1.5. By cross multiplication, 1.5 times x equals 1.5x. And 4.5 times 4.5 equals 20.25. This becomes 1.5x equals 20.25. To solve for x, divide both sides of the equation by 1.5. So, x is equal to 20.25 over 1.5. Then, x or side KP is equal to 13.50 feet. To check the answer, get the original equation and do substitution. From cross multiplication, we have 1.5 times KP is equal to 4.5 times 4.5. Then, 1.5 times 13.5 equals 4.5 times 4.5, resulting to 20.25 is equal to 20.25. Since the two sides of the equations are equal, it indicates that the answer is correct. Finally, for our conclusion, we write, therefore, the distance across the river is 13.50 feet. Can you follow? Great! Now, let us solve another example. Given the figure below, solve for the height of the skyscraper whose top is reflected on the mirror. To solve, don't forget a rest plus C. The given are 1.92 meters for side AB, 0.4 meters for side BC, 87.6 meters for side DC. And what is asked is the height of the skyscraper. For our representation, let x be the height of the skyscraper or side DE. The equation of proportionality is side AB over side DE is equal to side BC over side CD, or side BC over side CD is equal to side AB over side DE. Ready for the solution? Okay,
Substitute all the given in the equation or proportion. That is, 1.92 over x is equal to 0.4 over 87.6. By cross multiplication, 1.92 times 87.6 equals 168.192. And x times 0.4 equals 0.4x. Then the equation becomes 168.192 equals 0.4x, or 0.4x equals 168.192. How can we solve for the value of x? Excellent! To solve for x, divide both sides of the equation by 0.4, which results to x is equal to 168.192 over 0.4. Then, x equals 420.48 meters. To check the answer, get the original equation and do substitution. From cross multiplication, we have 0.4x equals 1.92 times 87.6. Then, 0.4 times 420.48 is equal to 1.92 times 87.6. Get the product, and we have 168.92 is equal to 168.92. The two sides of the equations are now equal. Therefore, the answer is correct. So, we can already conclude that the height of the skyscraper is 420.48 meters. Did you get it? Amazing! Let's proceed to our fourth example. A girl is flying a kite, and the line attached is 30 meters long. The hand of the girl holding the kite's line is 1.5 meters above the ground. Her friend is 20 meters away and is standing directly underneath the flying kite. Find the height of the kite. First step is to draw an illustration of the problem. Let us draw a girl flying a kite, whose string is 30 meters long, and her friend 20 meters away from her, forming 90-degree angle underneath the flying kite. From the illustration, we can already analyze the problem and able to identify the given, which are A is equal to 20 meters, the distance of the girl from her friend. 1.5 meters, distance of the string from the ground. C is equal to 30 meters, the length of the string of the kite. For what is asked, that is the height of the kite from the ground. Do you get it? Very good. Now, let us represent what is asked in the problem. Let be the height of the kite. With reference to the distance it is being held. For what equation are we going to use? Correct. We can use the derived formula for B, and that is B squared is equal to C squared minus A squared. With that, we can already solve by substitution. B squared is equal to 30 squared minus 20 squared. Then, B squared is equal to 900 minus 400, which results to B squared is equal to 500. Extract the square root to both sides of the equation, so square root of B squared is equal to square root of 500, which eventually B is equal to
22.36 meters. To check, substitute the value of B and the given in the original equation, which is 22.36 squared is equal to 30 squared minus 20 squared. Do the indicated operation, and finally, the two sides of the equations are already equal. Now, the height of the kite in reference to the distance it is being held is 22.36 meters plus 1.5 meters is equal to 23.86 meters. Lastly, we can now say, therefore, the height of the kite from the ground is 23.86 meters. Do you understand now how to solve real-life problems, applying the method and the appropriate concept learned? Amazing! Let's have a recall of our discussion a while ago. Once again, in solving problems involving right triangles, we should draw an illustration of the problem and use the method which is arrest plus C. That consists of analyzation, representation, equation, solution, checking, and conclusion. In addition, always remember the concept learned about Pythagorean theorem and right triangle similarity theorem. Now, you are ready to put your knowledge and skills to the test. For that, answer the learning activity sheet that is posted on the screen. Please take a screenshot of it and ask help and guidance from your math teacher to answer the problems. Submit your answers to your math teachers. Great job, grade 9 learners! There you have it! I hope you have learned something from our discussion about solving problems involving right triangles. And I will leave you a quotation from an anonymous author saying that mathematics may not teach us to add love or subtract hate, but it gives us hope that every problem has a solution. Tune in again on Mondays and Wednesdays as we continue to learn other concepts about the 6 trigonometric ratios. Only here at RTV Tarlac, Channel 26. Aral TarlakHenyo. Again, this is Sherwin A. Tolinada, your teacher broadcaster for today. Until next time, stay safe and God bless everyone. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin kapag may sunog. Kung nasusunog na ang bahay, lumabas agad. Huwag nang magsalba pa ng gamit. Tumawag agad sa fire department o humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Takpan ang bibig at ilong upang hindi makalanghap ng usok. Maari ring gumamit ng panyo o tuwalya. Kung hindi makalabas, pumunta sa anumang bagay na makakapukaw ng atensyon.
Kung sakaling mahagip ng apoy ang damit, magpagulong-gulong sa sahig hanggang mawala ito. Wagi sa kalamang, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Borok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Pilipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Pilipino. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Binibining Angelica Sibaknis, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino 9 at makakasama nyo sa loob ng 25 minutong talakayan. Ako ay inyong naririnig at napapanood mula rito sa Herona Western National High School, Herona Tarlac, sa pamamagitan ng remote live broadcast. Kamusta mga kapantas? Panibagong araw na naman ang ating pagsasaluhan at hatid nito ang bagong kaalaman na ating matututunan. Sa ating pagsisimula, tandaan lang ang 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit, sulit naman ang inyong matututunan na may 3 T. Tumpak, iyak, at tatatak. Handa na ba kayo sa ating talakayan? Mabuti kung ganon. Ihanda na ang inyong sarili, compendium, at
panulat. Natatandaan niyo pa ba ang ating aralin nung nakaraan? Napakahusay. Natalakay nung nakaraang episode ang isang parabola na pinamagatang Ang Alibughang Anak. At mula roon, napatunayan natin na ang mga pangyayari sa kwento ay maaari palang mangyari sa totoong buhay, lalo na sa kasalukuyan. Inaasahan ko rin na tumimo sa inyong isipan ang mga aral na nakapaloob sa nasabing akda. Ngayon, ating lilinangin ang inyong kakayahan na mag-isip pa ng mas malalim ukol sa mga pahayag na matatalinhaga. Madalas nating napapansin sa mga akdang ating nababasa ang mga salita o pahayag na kinakailangang pag-isipan ng mabuti upang makuha kung ano ba ang nais nitong ipakahulugan. Ang mga salita o pahayag na ito ay maaring napag-usapan sa klase bago pagkatapos talakayin ang akda. Ngayon, samahan ninyo ako upang palalimin pa ang kaalaman tungkol sa matatalinhagang salita o pahayag. Bago tayo magsimula, narito ang kasanayang pampagkatuto na dapat ninyong matamo pagkatapos natin talakayin ang ating aralin. Nagagamit ng wasto sa pangungusap ang matatalinhagang pahayag. Nagagamit ng wasto sa pangungusap ang matatalinhagang pahayag. May mga pahayag o salita na hindi agad nauunawaan, sapagkat ito ay ginagamitan ng mga matatalinhagang pahayag. At ang mga pahayag na ito ay salita ay hindi lantad o tahas. Ngayon, magkakaroon muna tayo ng panimulang gawain. Makinig lamang kayo sa aking babasahing pahayag mula sa parabolang Talinhaga ng Tusong Katiwala at bibigyan niyo ito ng kahulugan batay sa inyong pagkakaunawa. Tandaan, kailangan ding isaalang-alang ang mga ginamit na salita. Sa mga nanonood sa pamamagitan ng Facebook Live, maaari niyong ilagay ang inyong kasagutan sa ating comment section. At sa mga nanonood naman sa kanilang telebisyon at nakikinig sa radyo, maaari niyong isulat sa inyong kwaderno ang inyong sagot. Narito ang pahayag. Gamitin ninyo sa pagkakaibigan ang kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito'y may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ulitin ko, gamitin ninyo sa pagkakaibigan ang kayamanan ng sanlibutang ito. Maubos man ito'y may tatanggap naman sa inyo sa tahanang walang hanggan. Ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malaking bagay. Ang mandaraya sa maliit na bagay ay mandaraya din sa malaking bagay. Bibigyan ko lamang kayo ng 10 segundo para sumagot. Ngayon, magbasa tayo ng sagot sa ating comment section. Ayon sa isa nating mag-aaral, ang kanyang sagot ay, ito raw ay tumutukoy sa pagpapahalaga sa tiwalang ipinagkaloob sa atin, na sa oras na mawala ito ay mahirap nang ibalik o maibalik. Napakahusay! So isipin na lang daw natin na ang tiwala ay gaya ng isang basong babasagin, na kapag nabasag ay mahirap nang buuin. Ayan, alam kong inunawa ninyo ng mabuti ang pahayag na inyong napakinggan at nabasa. Naging madali ba sa inyong pagbibigay ng kahulugan sa pahayag? Magaling! Nasubukan mo nang magbigay ng kahulugan sa mga pahayag na nagtataglay ng talinhaga. Ngayon, mas palalawakin pa natin ang inyong kaalaman patungkol sa matatalinhagang pananalita. Sa pagbabasa ng iba't ibang uri ng akdang pampanitikan, tulad ng maikling kwento, parabola at tula, karaniwang may mababasang matatalinhagang pahayag. Ito ay maaring salawikain, kasabihan,
o kaya'y matatalinhagang pahayag. Nagbibigay ito ng panibagong lasa sa mga nababasa nating mga akda. Hinahayaan nitong maging mapanuri at masining ang mga mambabasa. Sa pamamagitan ng talinhaga, mas napapaganda ang paglalarawan at paglalahad ng mga dialogo ng mga tauhan, maging ang paglalarawan ng tagpuan at banghay ng akda. Narito pa ang mga ilang dapat tandaan tungkol sa matatalinhagang pahayag. Una, ang matatalinhagang pahayag ay ginagamit upang bigyang diin ang isang kaisipan o damdamin. Ang matalinhagang pahayag ay ginagamit upang bigyang diin ang kaisipan o damdamin. Ikalawang dapat tandaan, sinasadya ng pagpapahayag na gumagamit ng talinhaga o di karaniwang salita sa paraan ng pagpapahayag upang bigyang diin ang kanyang saloobin. Sinasadya ng pagpapahayag na gumagamit ng talinhaga o di karaniwang salita sa paraan ng pagpapahayag upang bigyang diin ang kanyang saloobin. Ayan, naibigay na natin ang ilan sa mga dapat tandaan ng ating mga tagapakinig at tagapanood ukol sa matatalinhagang pahayag. Ngayon, magbibigay pa tayo ng mga halimbawa ng mga matatalinhagang pahayag kasama na ang kahulugan nito at gagamitin din natin sa pangusap. Maaari niyong gamitin ang comment box para ilagay ang inyong sariling halimbawa. Unang halimbawa, bukas na aklat. Ito ay nangangahulugang alam ng lahat, walang tinatago. Ngayon, gamitin natin sa pangusap ang salitang bukas na aklat. Bukas na aklat ang buhay ko sa aking mga kaibigan. Bukas na aklat ang buhay ko sa aking mga kaibigan. Ikalawang halimbawa, di mahulugang karayo. Ito ay nangangahulugang sobrang daming tao. Gamitin naman natin sa pangungusap ang salitang di mahulugang karayo. Ipinagmamalaki ng Pilipinas ang di mahulugang karayom na pagdalo ng mga tao sa pinakamapayapang revolusyon sa mundo, ang EDSA 1. Ipinagmamalaki ng Pilipinas ang di mahulugang karayom na pagdalo ng mga tao sa pinakamapayapang revolusyon sa mundo, ang EDSA 1. Ikatlong halimbawa, balat sibuyas. Ito ay nangangahulugang sensitibo, madaling masaktan. Gamitin naman natin sa pangusap ang salitang balat sibuyas. Ikinagulat ko ang kanyang pagiging balat sibuyas sapagkat bilang matalik na kaibigan, natural sa amin ang magbiroan. Ikinagulat ko ang kanyang pagiging balat sibuyas sapagkat bilang matalik na kaibigan, natural sa amin ang magbiroan. Ikaapat na halimbawa, nag-aagaw buhay. Ito ay nangangahulugang naghihingalo. Gamitin naman natin sa pangusap ang salitang nag-aagaw buhay. Hindi niya kayang tignan ang nag-aagaw buhay niyang ina dulot ng malakas na pagbangga ng kanilang sinasakyang bus. Hindi niya kayang tignan ang nag-aagaw buhay niyang ina dulot ng malakas na pagbangga ng kanilang sinasakyang bus. Ikalimang halimbawa, bumaha ng luha. Ito ay nangangahulugang labis na pag-iyak o pagtangis. Gamitin naman natin sa pangusap ang salitang bumaha ng luha. Bumaha ng luha nang pumanaw ang pinakamabuting alkalde sa kanilang bayan. Bumaha ng luha nang pumanaw ang pinakamabuting alkalde sa kanilang bayan. Ngayong napataas na natin ang inyong kaalaman patungkol sa matatalinhagang pahayag, alam kong handa na kayo sa pagpapamalas ng inyong kakayahan sa pamamagitan ng pagsagot sa mga sumusunod na gawain.
Ilabas lamang ang inyong learning activity sheet at inyo itong sagutin. Narito ang panuto para sa inyong gawain. Ibigay ang kahulugan ng mga salitang nakadiin batay sa paraan ng pagkakagamit nito sa pangungusap. Isulat lamang ang sagot sa unang kahon, pagkatapos bumuo naman ng sarili niyong pangungusap gamit ang nakadiin na salita at isusulat ito sa pangalawang kahon. Ngunit bago yan, ako munang magbibigay ng halimbawa na siyang magsisilbing gabay ninyo sa pagsagot. Ulitin ko lang ang panuto. Ibigay ang kahulugan ng mga salitang nakadiin batay sa paraan ng pagkakagamit nito sa pangungusap. Isulat lamang ang sagot sa unang kahon, pagkatapos bumuo naman ng sarili niyong pangungusap gamit ang nakadiin na salita at isusulat ito sa pangalawang kahon. Naunawaan ba? Napakahusay. Unang bilang. Isa sa masakit ay ang pagtaksilan ka ng taong may sangasangang dila na itinuturing mong kaibigan. Isa sa pinakamasakit ay ang pagtaksilan ka ng mga taong may sangasangang dila na itinuturing mong kaibigan. Base sa binasa kong pangungusap, ano ang nais ipakahulugan ng salitang may diin? Mahusay, ito ay nangangahulugang sinungaling o tsismosa. Gamitin natin sa pangungusap ang salitang sanga-sanga ang dila. Maraming pagkakaibigan at pamilya ang nasira dahil sa mga taong may sanga-sanga ang dila. Maraming pagkakaibigan at pamilya ang nasira dahil sa mga taong may sanga-sanga ang dila. Ngayon, gamitin nyo naman ang salitang sanga-sanga ang dila sa pangungusap. Magaling! Mula sa ating comment section, sabi ng isang mag-aaral, halos ayaw ko nang lumabas sa aming bahay dahil nagkalat na ang mga taong may sanga-sanga ang dila sa aming barangay. Ikalawang halimbawa, di maliparang uwak. Di maliparang uwak ang aking natatanaw na lupain na pag-aari ng isang politikong napatunayang nagnakaw sa kaban ng bayan. Di maliparang uwak ang aking natatanaw na lupain na pag-aari ng isang politikong napatunayang nagnakaw sa kaban ng bayan. Base sa binasa kong pangungusap, ano ang nais ipakahulugan ng salitang may diin? Mahusay, ito ay nangangahulugang malawak. Gamitin naman natin sa pangungusap ang salitang di maliparang uwak. Ang nabili kong lote sa Tagaytay ay di maliparang uwak. Ang nabili kong lote sa Tagaytay ay di maliparang uwak. Ngayon, kayo naman ang gumamit sa salitang di maliparang uwak sa pangungusap. Muli, mula sa ating isang mag-aaral, ang kanyang sagot ay, ang ipinamanang lupain sa akin ng aking mga magulang ay di maliparang uwak. Magaling. Ikatlo, tunay na matalik na magkaibigan sina Roland at Ivana. Magkabungbu ang balikat ang dalawa kahit saan man magpunta. Tunay na matalik na magkaibigan sina Roland at Ivana. Magkabungbu ang balikat ang dalawa kahit saan man sila magpunta. Base sa binasa kong pangungusap, ano ang nais ipakahulugan ng salitang magkabungbu ang balikat? Tama, ito ay nangangahulugang magkasama. Ngayon,
Gamitin naman natin sa pangungusap ang salitang magkabungguang balikat. Simulat sa pool, sila na ang magkabungguang balikat, sa hirap man o ginhawa, sa lungkot at saya. Simulat sa pool, sila na ang magkabungguang balikat, sa hirap man o ginhawa, sa lungkot at saya. Ngayon, gamitin nyo naman ang salitang magkabungguang balikat sa pangungusap. Mula sa ating comment section. Ako at ang aking kaibigan ay laging magkabungguang balikat tuwing papasok ng paaralan. Napakahusay, patunay lamang na nauunawaan niyong mabuti ang ating aralin. Ika-4. Nagliliyab sa galit ang kanyang ama nang matuklasang hindi siya pumapasok sa paaralan. Nagliliyab sa galit ang kanyang ama nang matuklasang hindi siya pumapasok sa paaralan. Base sa binasa kong pangungusap, ano ang nais ipakahulugan ng salitang nagliliyab sa galit? Tama, ito ay nangangahulugang matinding galit. Gamitin naman natin sa pangungusap ang nasabing salita. Nagliliyab sa galit ang nararamdaman ni Ana nang malaman niyang pinagtaksilan siya ng kanyang itinuturing na matalik na kaibigan. Nagliliyab sa galit ang nararamdaman ni Ana nang malaman niyang pinagtaksilan siya ng kanyang itinuturing na matalik na kaibigan. Ngayon, gamitin niyo naman ang salitang nagliliyab sa galit sa pangungusap. Muli, mula sa ating comment section, ito ang binigay nilang halimbawa. Nagliliyab sa galit ang dalaga nang makita niya ang kanyang kasintahang may kasamang iba. Nagliliyab sa galit ang dalaga nang makita niya ang kanyang kasintahang may kasamang iba. Ang huli, pinakamaganda si Carmela sa kanilang bayan, kaya maraming naniningalang pugad sa kanya. Pinakamaganda si Carmela sa kanilang bayan, kaya marami ang naniningalang pugad sa kanya. Base sa binasa kong pangungusap, ano ang nais ipakahulugan ng salitang may diin? Napakahusay, ito ay nangangahulugang nanliligaw. Ngayon, gamitin naman natin sa pangungusap ang salitang naniningalang pugad. Naalala pa ni Aling Nena noong panahong naniningalang pugad pa lamang ang kanyang asawa. Naaalala pa ni Aling Nena noong panahong naniningalang pugad pa lamang ang kanyang asawa. Ngayon, gamitin nyo naman sa pangungusap ang salitang naniningalang pugad. Muli, ito ang halimbawang binigay ng ating mag-aaral. Si Arthur ay naniningalang pugad sa kanyang kababata na si Althea. Si Arthur ay naniningalang pugad sa kanyang kababata na si Althea. Napakahusay. Patunay lamang yan na naunawaan ninyong mabuti ang ating aralin. At kung may katanungan, kontakin lamang ang inyong guro sa Filipino. Binabati ko kayong lahat sapagkat batid kong ginalingan ninyo ang pagsasagot sa ating gawain. Pagkatapos nito, ipasa lamang sa inyong mga guro ang inyong sagutang papel upang maiwasto ang mga ibinigay ninyong pangungusap. Inaasahan ko rin na marami kayong natutunan sa ating aralin ngayong araw. At dyan nagtatapos ang ating talakayan. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi pa sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Muli, ako si Binibining Angelica Sibaknis, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino 9. Hanggang sa muli, paalam!
Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang kabahagi mo, Radio Pilipino. Napapakinggan on air, and online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadioPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. I think the biggest problem that the youth is facing today, especially when growing up, is self-doubt. I myself experienced self-doubt when I was young, and this experience taught me the greatest lesson in my life, that no matter what struggles, hindrances, circumstances that I face, I use this to become more stronger, to rise above from the ashes, and to believe that life is beautiful despite those problems that we have in our life. I would just like to leave this cliche today that we should always believe in ourselves. We should always trust ourselves, because at the end of the day, if you don't see good things and bad things, then you will never going to be happy. That would be all. Thank you and good evening to everyone. Ayan na naging sagot ng kakapanalo lang na Miss Ramos 2023 sa naganap na coronation night nito sa Ramos Public Auditorium kamakailan. Ayon dito, pinaghandaan talaga nito ang naganap na pageant. To be completely honest, I am very grateful to be crowned as Miss Ramos 2023 because in the almost span of 2 years, I really prepared for this pageant mentally and physically. Sa panayam kay Ramos Mayor Celso Banag, binanggit nito na karapat-dapat ang pagkapanalo ni Miss Santos. Ang masasabi ko sa winner ay talagang karapat-dapat. Siya, sa pagdinig ko kanina, sa lahat ng question and answer, tamang-tama, swak na swak yung kanyang ikangay kasagutan. Kaya ako'y saludo sa kanya bilang siya ang naging Miss Ramos ng 2023. Kaya naman dagdag pa ni Miss Ramos na masaya itong nasungkit ng corona at makapagbigay ng karangalan sa bayan ng Ramos. Sobrang saya ko po na sobrang naging proud po sa akin si Mayor kasi po nung time na nag-answer po ako ng Q&A, talaga pong binigay ko po lahat ng best ko para po manalo sa corona. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ni Mayor Banag para sa lahat ng lumahok, tumulong at nag-sponsor sa aktibidad. Kagaya na lang ni Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Cuangco at Tarlac Province Governor Susan A. Yap. Dagdag pa nito, matapos ang 2 taong walang pageantry, matagumpay ang naganap na coronation night bilang bahagi ng kanilang kapistahan. Very successful ang competition na to dahil lahat nakipag-participate, yung kanilang ikangay suporta, yung kanilang kooperasyon ay naririyan. Kaya matagumpay ang aming piyesta, lalo na itong pang-4 na gabi na ngayon. Dumalo sa naganap na coronation night si Anaw Mayor Jappy Di Dios, kasama ang iba pang mga officials. Naroon din si Paniki Vice Mayor Aida Ben Rojas at Pura Vice Mayor Attorney John Paul Balmores bilang mga judges. Ang naganap na coronation night ng Miss Ramos 2023 ay dinaluhan ng napakaraming Ramoseñans, kung saan ipinakita ng mga ito ang kanilang excitement sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga kandidata na nagbabalik na Miss Ramos 2023. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Mainit na sinalubong na humigit kumulang 100 benepisyaryo ng Women's ICS ang pagdating ni Senator Amy Marcos sa Kamiling Sports Complex upang personal ay pamahagi ang ayuda para sa mga ito. Sinalubong ni Kamiling Mayor Erlon Agustin ang pagdating ng senadora, kasama sina Congressman Jaime Cuangco, Congressman Christian Yap at iba pang opisyales. Sa mensahe na ibinigay ni Kamiling Mayor Erlon Agustin, pinasalamatan nito ang senadora para sa kanyang suporta sa bayan. Kung matatanda nyo, noong 2018, binisita tayo dito at hindi niya nakalimutan ang bayan ng Kamiling. Kaya sa umagang ito,
Nagdala siya ng regalo sa lahat ng mga kababaihan dito sa bayan ng Kamiling. Sa ibinigay na mensahe ni Senator Amy Marcos, pinuri nito ang mga kababaihan na tinawag ng senadora na frontliner ng pamilya dahil sa pagtawid sa araw-araw na gawain at pag-budget ng mga gastusin sa tahanan. Sa ating mga frontliner ng pamilya, mabuhay ang kababaihan kung paano nagagawa lahat. Talaga naman frontliner, pagkat ang mga nanay at mga ginang ang siyang gumagawa ng paraan magkaroon ng caregiver. Ayan, 3 taon, teacher pa, tapos kung saan-saan pa, lahat ginagawa. Kaya tulong-tulong po tayo sa araw na ito. Simulan po natin ang direktamenteng tulong sa tao. Ito na yung AX distribution. 3,000 sa bawat beneficiary na narito. Ito ang ating mga solo parent at ang ating senior citizens, adapay PWD na kilala natin at marami pang iba. Dagdag pa rito, binanggit din ng senadora ang 5,000 pisong ibibigay sa mga rice farmers. Magkakaroon din ng Agri Tayo Dyan, isang pangkabuhayan para sa mga kababaihan. Ang pagbibigay ng mga ayuda sa mga women's sector ng ICS ay parte ng programa ni Senadora na month-long na pamamahagi ng ayuda para sa mga ito bilang parte ng selebrasyon ng Women's Month. Sa isinagawang media interview, binanggit nito ang ilang mga programa na naka-line up para sa mga kababaihan, lalong-lalo na sa mga buntis. Yung mga doktor na OB-GYN, nagbibigay ng free check-up, ultrasound at iba pa para sa ating mga buntis sa panahon ng Marso. At napaka-importante nito kasi nagkakaproblema tayo sa 2 bagay. Una, teenage pregnancy at ikalawa, yung child stunting. Ang sama-sama ng statistika ng Pilipinas parang Africa. Nakakahiya. Kaya't yun nga, dapat tutukan yan dahil sinabi na nga ng World Bank na hindi lang siya problema ng kababaihan kundi economic development issue na dahil masyadong malawakan. At dahil dito, tinututukan natin yung mga buntis kasi nagmumula ang malnutrition sa tiyan pa ng nanay. Dagdag pa ng senadora, kahit tapos na ang selebrasyon ng Women's Month, patuloy na sisikapin nito ang pagpapatuloy ng mga programang nakalaan sa mga kababaihan. Ganoon rin ang mga programa para sa mga magsasaka. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagmumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood sa Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 na sabay napapakinggan sa DZTC Radyo Pilipino 828 at napapanood live sa Converge TV Channel 100 maging sa FB page ng RTV Tarlac at ng DEPED tayo Tarlac Province. Muli ako po si Sir Chasser Cura, ang inyong segment host at mapalad tayo ngayon dahil makakasama natin ang isa sa mga magagaling na guro ng Araling Panlipunan, ang Head Teacher 6 ng Capas National High School, sa Senior High School, Sir Mark Anthony Pimentel. Magandang hapon, sir.
Magandang hapon, Sir Chester. Siyempre, makakasama din nating muli ang Head Teacher 6 ng Araling Panlipunan sa Tarlac National High School. Walang iba kundi si Sir Jomar J. Bansifra. Magandang hapon, Sir Jomar. Magandang hapon, Sir. Alright, so welcome po muli sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa Division Virtual Project Kasalo sa radyo. So bago po tayo magsimula dito sa ating talakayan, may nais ba kayong batiin, Sir Jomar at Sir Mark? Mauna tayo sa iyo, Sir Mark. Gusto kong kunin yung pagkakataon na ito para batiin lahat ng mga mag-aaral ng Capas National High School, ganoon din sa lahat ng mga guro at sa aking mga kasamahang department heads at sa aming principal, kay Dr. Magkalas, ganoon na din kay Ma'am Yoli. Magandang hapon po. Alright, thank you so much, Sir Mark. Sir Jomar, may gusto po bang kayong batiin? Maraming salamat po, Sir Chester. Isang pagbati ng kapayapaan sa ating mga mag-aaral, sa aking mga kapwa-guro, mga magulang, at sa lahat ng mga taga-subaybay ng napakabuluhang programang ito. Gayon din, isang maalab na hapon po sa aking mga kapwa-kasamaan na mga AP Learning Specialists, mga AP Leaders, at Head Teachers. Maraming salamat po sa inyong pag-tune in at iniimbitahan ko po kayo na makinig na maigi dahil nakatitiyak po ako marami tayong matututunan sa ating paksa ngayong hapong ito kasama ang aking kapwa-panelist si Dr. Mark Anthony C. Pimentel. Maraming salamat, Sir Jomar at Sir Mark. So, tatalakayin at pag-uusapan natin ngayong hapon sa Kasalaw sa Radyo ay ang kasaysayan ng lungsod ng Tarlac. Alright, so nasasabi na ang Tarlac ang kabisera ng lalawigan ng Tarlac na tinatawag na melting pot ng Gitnang Luzon. So, isa rin ito sa 8 sinag ng bandila ng Pilipinas na sumasagisag sa mga lalawigang unang lumaban sa Kastila. Pero ano nga ba ang kasaysayan at pinagmulan ng pangalan ng Tarlac, Sir Mark? Alam mo, Sir Chester, kung pag-uusapan lang naman ang kasaysayan ng lungsod ay napakayaman sa kasaysayan. Ang Tarlac ay sisimulan natin kung paano nagmula ang kanyang pangalan. Ito ay nagmula sa salitang Hita na Malatarlac na alam natin na ito ay isang damo at maaring ipaggamot. Nang mga kalaunang panahon, ito tinawag na lamang na Tarlac at inalis yung Mala. So ito yung pinagmulan ng pangalan ng ating mahal na lungsod ng Tarlac. Alright, maraming salamat, Sir Mark. Paano naman nabuo ang Tarlac at sino ang mga naunang nanirahan dito? At bakit ito tinawag na melting pot ng Gitnang Luzon, Sir Jay? Salamat, Sir Chester. Ang bayan ng Tarlac ay may napakakulay at napakahalagang kasaysayan na dapat malaman ng ating mga mag-aaral. Una na rito, ang pagkakabuo ng Tarlac sa bisa ng decree na ipinalabas ng Captain General Don Felix Berenguer de Marquina. Kung ang pag-uusapan naman natin ay patungkol sa mga naninirahan, inikilala ng kasaysayan ang mga kapatid nating mga Aitas bilang unang taong nanirahan sa bayan ng Tarlac. Sila ay sinundan ng mga Kapampangan mula sa Bacolor, Pampanga na pinamunuan ni na Don Carlos Miguel at Don Narciso Castañeda. Hindi naglaon, nagsidatingan na rin ang mga tao mula sa mga kalapit na lalawigan ng Tarlac, kagaya ng Nueva Ecija, Zambales at Bataan. Dahil dito, iba't iba ang naging dialekto ng mga naninirahan dito sa bayan ng Tarlac. May mga Kapampangan mula sa Pampanga, may Tagalog mula sa Nueva Ecija at saka sa Bataan, may Iloco mula sa Pangasinan at may Sambal mula sa kabundukan ng Zambales. Iba't iba man yung dialekto, hindi ito naging hadlang sa pagkakaisa at sa isang tungungin ng mga Tarlakhenyo. Kung kaya kinikilala ang Tarlac bilang melting pot ng Central Luzon o kaya bilang kanlahi na nangangahulugang kanlungan ng lahi. Chester. Ganun pala yung dahilan kung bakit tinawag na melting pot ang Tarlac dahil halos lahat ng lalawigan ay nagtagpo sa ating lalawigan. So, ano naman ang pangunahing salita sa Tarlac, Sir Mark? Batay dun sa mga binigay ni Sir Jomar, no, malaki ang impluwensya ng iba't ibang mga grupo o lipi ng mga taong nanirahan sa Tarlac. Pero ang pangunahing salita, no, o lingwahe na ginagamit sa Tarlac ay ang Kapampangan, no, o sa iba tinatawag itong Pampango. Kasi nga naman, ito yung mga unang nanahan dito sa ating
lungsod. Aside dun sa Kapampangan, syempre meron ding impluwensya dan ng mga Ilocano, meron din mga Tagalog, ganoon din ay meron na din sinasalita dito, no, dahil sa pagdaan ng mga taon at mga ng kasaysayan ay mayroon na rin tayong mga kapatid na mga Chino at saka mga Muslim na nandito. Kung pangunahing kinabubuhay naman, no, ng mga Tarlakenyo ang pag-uusapan natin, dahil maaaring tayo ay nakabilang sa parang Great Plains of Central Luzon, no? At makikita natin dahil mga ita nga ang unang nanahan dito sa ating lungsod, makikita mo yung impluwensya nila sa ating kinabubuhay. Siyempre sila ay marunong magsaka, maaaring sila din ay marunong mangisda at mangaso. So ang mga ito ang ikinabubuhay o ikinabuhay ng mga sinaunang Tarlakenyo na nasa Tarlac. Gumamit din sila ng araro at kalabaw na ginagamit nila sa pagsasaka. Ngayon meron din silang pamingwit, lambat na ginagamit naman sa pangisda. So kung titignan natin Sir Chasno at saka Sir Jomar, naging makulay ang buhay ng mga sinaunang tao dito sa Tarlac. Kaya nagkaroon tayo ng lungsod ngayon. Alright, so halos pala sa sektor ng agrikultura at pangisda ang pangunahing trabaho ng mga Tarlakenyo noon, Sir Mark. So ngayon naman, usapan naman natin yung kanilang naging relihiyon. Sir G, ano ba yung pangunahing relihiyon ng mga Tarlakenyo? Sir Chester, ang pangunahing relihiyon sa panahon ng pananalapi ng Asita ay ang Iglesia Katoliko Romano o Roman Catholic Church. ICAR o Igreja Katolika Apostolika Romana ang tawag sa kanilang simbahan. Ang simbahan ng San Sebastian na matatagpuan sa may harap ng munisipyo ay tinatag noong 1721, eksaktong 200 taon pagkatapos dumating ni Fernando Magallanes o Ferdinand Magellan dito sa Pilipinas. Si San Sebastian ang patron ng bayan ng Tarlac. Ayon sa mga kwento, si San Sebastian raw ay pinaniniwalaan na nag-anyong bata at nakiusap sa mga mananakop na wag nang tumuloy sa kanilang pamiminsala sa bayan ng Tarlac. Nakalulungkot lang isipin at sabihin na bumagsak ang buong simbahan ng San Sebastian noong 1945. Iyan ay noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Subalit, pagkalipas ng 10 taon, noong 1955, muli itong itinayo at may istilong neo-Gothic. Ngayon, ang simbahan ng San Sebastian ang siyang sentro ng diocesan ng Tarlac. Alright, napakamasaysayan pala ng simbahan ng San Sebastian dyan sa Tarlac, Sir Jay. Lalo na noong panahon ng mga Espanyol. So ngayon naman, hindi magiging Tarlac ang Tarlac ngayon kung wala siyang magaling na namumuno. Sir Mark, sino-sino ba yung mga naging gobernador silyo ng Tarlac? So kung pag-uusapan natin ang kasaysayan, hindi maaari natin hindi natin na sa mga taong ito yung naging pagyabong ng ating munisipyo na ngayon ay isang lungsod. Ang kauna-unahang gobernador silyo ng Tarlac ay si Don Carlos Miguel. Kasama niya si Don Narciso Castañeda noong 1788. Ilan sa mga naging gobernador silyo paano ng ating munisipyo o ng ating lungsod sa kasalukuyan ay ang mga sumusunod. Babasahin ko, medyo mahaba lang Sir Chas at saka Sir Jane. Nandiyan si Iloho Gabriel noong 1790, kasama din si Jose Torres noong 1791, si Ginoong Tomas Mendoza noong 1792, si Ginoong Narciso Castañeda noong 1793, Jacinto Castañeda noong 1794, Domingo Gutierrez noong 1795, Jose Espinosa, Narciso Castañeda, Mateo Baun, Domingo Gutierrez, Jose Castañeda, Santiago Ronquillo, Narciso Castañeda, Antonio Castañeda, Carlos Miguel at Andres Castañeda at si Don Evaristo Puno. Kung titingnan nyo mga kasama, maaring ang mga ito ay nagpapalit lang ng mga taon, maaring sila ngayon, sa susunod hindi naman. Nang may tatag ang pamahalaang sibil sa munisipyo ng Tarlac, nagkaroon tayo ng tinatawag na Juez de Paz, nang ibig sabihin ay hustisya ng kapayapaan sa mga bayan sa munisipyo, at nanunungkulan sa mga ito ay mga kapitan ng tawag. Sina Don Antonio Urquico noong 1887, Don Pasiano Bundalian noong 1888,
Don Gregorio Mendoza at Don Alfonso Ramos noong 1889 hanggang 1894 ang kauli-hulihang kapitang munisipal ng Tarlac. Isa sa mga nanguna sa revolusyon siya ng KKK sa ilalim ng pamamahala ni Don Francisco Tañedo na pinatay ng mga Guardia Civil. Kung titignan natin yung linya ng mga namuno sa atin ay napakarami at ang bawat isa sa mga ito ay naging makabuluhan ang pamumuno o nagkapagbigay ng mga pagbabago sa ating munisipyo. Alright, kaya pala hindi katakataka na ang Tarlac ang naging unang lungsod ng ating lalawigan dahil sa mga unang namuno rito, Sir Mark. Kung ngayon naman, napag-uusapan natin itong mga gobernador silyo na namuno noong panahon ng mga Kastila. Ano pa yung mga mahalagang pangyayaring naganap noong panahon ng Kastila, Sir Jay? Napakarami, Sir Chester, ng mga mahalagang kaganapan na nangyari dito sa bayan ng Tarlac. Ang hindi malilimutan, lalo na nung panahon ng pananakop ng mga Kastila sa ating bansa. Kagaya noong ninakaw ang lamparang pilak ng simbahan ng San Sebastian noong 1846. Noong 1868 naman, ipinagbawal ang pagpasok ng mga patay sa simbahan. Ang dahilan, para hindi mahawa sa epidemya na kumakalat noon at sa sementeryo na lamang sila binibindisyonan. Nang sumunod na taon, 1869, nagkaroon ng malaking sunog na halos tumupok sa buong bayan ng Tarlac. At noong 1889, naging huling kabisera ng unang republika ni Aguinaldo ang Tarlac. Sir Chester? Tunay ngang makasaysayan ang lungsod ng Tarlac dahil sa mga nabanggit mong mga pangyayari, Sir Jay. At ang dami-dami pa ang bukod dyan, ang mga mahalagang pangyayari ang naganap sa Tarlac. So ano naman yung mga pangyayaring naganap noong panahon ng revolusyon, Sir Mark? So dudugtungan na naman natin yung kasaysayan na binanggit ni Sir Jay. Nabanggit ko kanina, si Don Francisco Tañedo ang naging katipunan ng 1896. Na kanyang nasawi siya dahil sa mga Guardia Civil. So dahil doon sa pangyayaring doon ay nagising ang damdaming makabayan na mga kamag-anak ni Don Tañedo at nagsimula sila para yung paghihimagsik o nabuo ang tinatawag nating KKK. Gusto nilang ipagtanggol at makuha ang Tarlac, ngunit pinagilan sila ni Don Eusebio Tañedo. Isa sa mga nakipag-usap sa kanyang kaibigang general na taga Pampanga na si General Ricardo Monet. Isa sa pinakamataas na opisyal na militar sa Pampanga gaya na aking nabanggit. So napatunayan ni Don Eusebio sa kanya na di kasali ang revolusyon o di kasali ang Tarlac sa revolusyon. Kaya ipinatigil ni Don Monet si General Ricardo Monet ang operasyong militar sa Tarlac. Di nagtagal yung katahimikan sa Tarlac dahil inumpisahan ni General Francisco Macabulos at Jose Leandrino ang paglusob sa mga Kastila. Napasuko nila ang mga Kastilang sundalo noong taong Hunyo 23, 1898. Dahil dito nagtatag ng pamahalaang revolusyonaryo at si Don Alfonso Ramos ang napiling unang presidente munisipal noong 1900s. So maraming Tarlakhenyo ang gumawa ng kabutihan sa bayan ng Tarlac. At ilan sa mga ito, mga kilala, ay ang mga sumusunod. Si Don Carlos Miguel, nagsikap na maging bayan ang Tarlac noong 1788. Siyempre, sino ba naman ang hindi makakilala sa bayani ng Tarlac, si General Francisco Macabulos at si Padre Diego Gutierrez, ang kauna-unahang kuro paroko ng ICAR na mabait sa mga mamayan. So ito ilan lamang sa mga naging magandang ambag sa pagbuo ng munisipyo ng Tarlac o sa lungsod ng Tarlac. Ito yung mga kasaysayan na nagpayabong lalo sa ating munisipyo. Alright, napakadami palang mga pangyayaring naganap sa lungsod ng Tarlac noong panahon ng mga Kastila at ng panahon ng Revolusyon. Ngayon naman, dahil tapos na tayo sa panahon ng mga Kastila, dumako naman tayo sa susunod na panahon. Ano naman yung mga nangyari sa Tarlac noong panahon ng mga Amerikano, Sir Jay? Isang napakagandang katanungan iyan, Sir Chester. Nagsisimula pa lamang ang pananakop ng mga Amerikano dito sa Pilipinas ay may mahalagang ginagampanan na ang nooy bayan ng Tarlac. Noong March 1899, inabandona ni General Emilio Aguinaldo ang Malolos, Bulacan.
at ipinalit niya ang Tarlac bilang luklukan ng First Philippine Republic. Noong July 1901, dumating lulan ng tren ang kauna-unahang Amerikanong guro sa buong lalawigan ng Tarlac. Siya si Frank Russell S. White. Siya ang kauna-unahang principal ng Tarlac Provincial High School. Siya rin ay naging deputy superintendent at division superintendent ng Tarlac. At noong 1914, sa panahon ng World War I, ay itinatag ni Ka Felix Manalo ang napakagandang kapilya ng Iglesia ni Cristo dito sa bayan ng Tarlac. Sir Chester. Alright, actually naririnig ko si Mr. Frank Russell White. Yan yung itsura ni Mr. Russell White at yung kanyang naging ambag dito sa lungsod ng Tarlac, Sir Jay. So, napakamakasaysayan pala ng Tarlac, lalo na noong panahon ng mga Amerikano. Dahil dito rin nagsimula, di ba, yung pagpapatayo nila ng iba't ibang mga paaralan. Ngayon naman, sa panahon naman ng Hapon, Sir Mark, ano naman yung mga mahalagang pangyayari sa panahon ng Hapon? Ang ganda ng ship mo, Sir Chester, ne? Mula sa mga Amerikano, punta tayo sa panahon ng mga Hapon. Tingnan natin din, no? Yung panahon ng Hapon, makikita natin, masasalamin natin, parang kung titignan mo ay medyo may pagdarako. So ito'y masasalamin na rin dun sa ating sa ating bayan. Sa panahon ng mga Hapon, pinamunuan tayo ni Ginoong Arsenio Lugay, Pedro Dayan, Roman, at saka si Manuel Samson. Sabi ko nga kanina, ang panahon ng mga Hapon ay hindi naging madali, hindi lang siguro para sa mga Tarlakenyo, maging sa mga ibang mga nasakop nung mga panahong yon. Kasi sa panahon ng Hapon ay may mga pinagdadaanan tayo at tayo ay nahirapan. Kaya nga noon ay natuto, sa kabilang banda, ang mga Tarlakenyo ay natuto na maghanap ng kanilang makakain, maghanap ng kanilang maikakabuhay. Kaya noon nauso yung mga dugout. Alam niyo ba yung nasa ilalim tayo ng nasa ilalim daw sila ng mga balon or mga hinukay na mga tabon ng lupa. Tapos syempre dahil mahirap ang buhay noon, lahat na ng pwede nilang kainin ay kinain nila. Halimbawa na lang yung kamote at sa mga kangkong na nagsilbing kanilang pagkain sa panahon ng mga Hapon. So ganoon ang nangyari, hindi lang ito para sa Tarlac at hindi lang sa bayan ng Tarlac ito, at I'm sure kayong lahat mag-a-agree maski sa ibang mga bayan nung mga panahong ito. Okay, tunay ngang maparaan yung mga Pilipino, lalo na yung mga Tarlakenyo, dahil naisip nila yung tinatawag nilang dugout, Sir Mark, hindi ba? Yes. Alright, so pagkatapos naman ng panahon ng mga Hapon, dumako naman tayo sa Ikatlong Republika. Ano naman yung mga pangyayari sa Ikatlong Republika, Sir Jomar? Salamat, Sir Chester. Bago natin isa-isahin ang mga mahalagang pangyayari noong panahon ng Ikatlong Republika, marapat lamang na malaman natin kung kailan nagsimula ang Ikatlong Republika ng Pilipinas. Ang Ikatlong Republika ng Pilipinas ay tumutukoy sa kasaysayan at pamahalaan ng Pilipinas mula July 4, 1946. Ito yung pagkatapos ng World War II na nabanggit ni Doc Mark hanggang September 21, 1972. Pagkatapos naman yan mapirmahan yung Proclamation Number 1081 na nagsasabi na sasailalim ang Pilipinas sa martial law. So mula 1946 hanggang 1972, ilan sa mga mahalagang naganap sa bayan ng Tarlac ay ang mga sumusunod. Una, humina yung mga ani ng malalakas na bagyo. Nariyan din na nagsimula ng gumamit ng mga makabagong teknolohiya ang mga Tarlakenyo. Kung kaya, umunlad ang pagsasaka sa bayan ng Tarlac. Nakakapagtanim na sila ng 3 beses sa isang taon. Gayon din, umunlad din ang mga industriya sa bayan ng Tarlac. Marami ring mga paaralan ang naitayo sa bayan ng Tarlac. Ilan dito ang mga sumusunod. Halimbawa, ang CLDH, ang USST, ang Tarlac State University, ang AMA Computer College, ang STI College, ang EDNOR Colleges noon, ang Interworld Colleges Foundation, Philippine Maritime Institute, Osias College, College of the Holy Spirit, Don Bosco Technical Institute, at marami pang iba. Alright, Sir Jay.
So kung titignan natin, napakadami palang nangyari sa lungsod ng Tarlac na naging dahilan kung bakit ito naging lungsod ngayon dahil napakarami ng mga naipatayo nilang mga paaralan at iba't ibang infrastruktura. So ngayon nalaman na natin kung ano ba yung mga nangyari sa iba't ibang panahon sa Tarlac. Pag-aralan naman natin o talakayin naman natin kung ano ba yung topografiya ng Tarlac. Ayan, ang tatalakay niyan ay walang iba kundi si Sir Mark. Siya rin nabanggit mo na sir yung yung pagiging lungsod ng Tarlac. Actually sa bisa ng Batas Republika 8598 noong April 19, 1998 ay naging lungsod ang bayan ng Tarlac, no? Topografiya, pag sinabi natin topografiya, no, tingnan natin yung Tarlac parang kung susumahin natin, ito ay mga naglalakihang mga naglalakihang mga buildings lang makita mo at saka napakaraming mga sasakyan. So ganito pala ang topografiya ng Tarlac, no? Ang lungsod ng Tarlac in particular, ito ay binubuo ng 42,119 hektarya or 425 kung tinignan mo, ang Tarlac ay nasa gitna ng Tarlac, no? Ang lungsod ng Tarlac ay nasa gitna ng probinsya ng Tarlac na napapalibutan sa hilaga ng Hirona, sa timog, ang Capas, ang San Jose at Camiling sa kanluran at Victoria naman sa silangan. Ang lupa nito ay kapatagan sa hilaga, sa silangan naman ay may deposito ito ng buhangin, asin at pilak, maburol naman ito sa kanluran. At may mga kabundukan ito, no, sa may San Julian. Ang ilog ng Tarlac ay dumadaloy na dinadaanan ng natabunan ng lahar mula sa pagputok ng Bulkang Pinatubo noong 1991. Kaya kung makikita mo yung nakikita natin dyan sa may Aquino Bridge dito sa lungsod ng Tarlac, medyo naging mababaw yung ilog, no? Ilan sa mga nangungunang mga tanim sa lungsod ng Tarlac or sa bayan ng Tarlac ay ang palay. Aside sa palay, meron din namang mga mais, no? At meron ding tubo diyan sa may bandang sa may bandang mga San Miguel at sa may bandang La Paz at Concepcion. Meron ding maraming halamang ugat at marami pang iba. So mayaman din, mayaman ang bayan ng Tarlac sa likas na yaman at sa kanyang mga katangi-tanging topografiya. Napakaganda pala ng topografiya ng Tarlac, Sir Mark. Dahil doon sa iyong mga nabanggit, kung titignan natin, base doon sa iyong nabanggit, ay napakagandang tignan ng Tarlac base sa kanyang topografiya. Ngayon naman, bukod doon sa kanyang topografiya, ay marami ding mga natatanging lugar ang makikita sa lungsod ng Tarlac. Ano-ano ba yung mga yun, Sir Jay? Tama, Sir Chester. Marami tayong makikitang mga natatanging lugar dito sa lungsod ng Tarlac. Natatangi sila hindi lamang dahil sa kanilang ganda at saka sa struktura, kundi dahil sa itinatago nitong kasaysayan. Una na rito ang Tarlac National High School. Ang Tarlac National High School ay kilala noon bilang Tarlac Provincial High School. Ang paaralang ito ang pinakamatandang paaralang pansekundarya sa buong Pilipinas na itinatag ng mga Amerikano noong September 1, 1902. Ang ilan sa mga prominenteng mag-aaral sa paaralang ito ay ang kauna-unahang senador mula sa Tarlac, si Senator Jose J. Roy ng Moncada, at ang Filipino diplomat na si Carlos P. Romulo na siyang naging Pangulo ng 4th Session ng United Nations General Assembly. Ikalawa, ang Tarlac Provincial Capital. Ito ang naging luklukan ng pamalaang panlalawigan ng Tarlac. At alam nyo ba na makikita sa lumang 500 peso bill ang larawan ng Kapitolyo ng Tarlac? Isa rin sa makasaysayang lugar dito sa lungsod ng Tarlac ang simbahan ng San Sebastian. Makasaysayan dahil ang simbahang ito ang naging himpilan ni Pangulong Emilio Aguinaldo pagkatapos bumagsak ng Malolos noong Philippine-American War. Bilang bagong Kapitolyo ng Republika ng Pilipinas, kinupkop nito ang Literaria Cientifico Universidad de Malolos. So ilan lamang ito, Sir Chester, sa mga natatanging lugar dito sa lungsod ng Tarlac. Alright, nakakatuwa na napakarami ng mga natatanging pooksarar. At alam ko na hindi lamang itong mga nabanggit mo, Sir Jay, dahil marami pa ang mga natatanging pooksar Tarlac. Alright, so maraming salamat muli, Sir Jay at Sir Mark. Nakakatuwang isipin na napakabunga ng ating naging talakayan ngayon.
So, napakarami pa nating gustong ibahagi sa ating mga tagapakinig, ngunit limitado lamang ang ating oras. So muli, maraming salamat po sa ating mga naging panelists, ang Head Teacher 6 ng Capas National High School, si Sir Mark, at ang Head Teacher 6 ng Tarlac National High School na si Sir Jomar J. Bansira. Muli, ako pong inyong segment host, Sir Chester Curan ng Aranguren Integrated School, na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon, maraming salamat. Salamat po. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa.